Mic check. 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 Mic check.
Introducing the Lowe's List. While there's innovation in every aisle, these are some of our experts' top picks for 2021. Customize any load with the Whirlpool 2-in-1 washer. Control your home with a touch, thanks to Samsung Connected Appliances. Repel the rain with HGTV Home by Sherwin-Williams Everlast. And keep the job going longer with the exclusive new line of Flex Power Tools, made for pros. To see who made the full Lowe's list, visit Lowe's.com. Lowe's, home to any budget, home to any possibility. At West Coast University, you can earn your master's degree in nursing online. WCU offers 6 different tracks, ranging from family nurse practitioner to nurse educator. Find the path that's right for you. To get started, visit westcoastuniversity.edu. WCU cannot guarantee employment. At Charmin, we heard you shouldn't talk about going to the bathroom in public, so we decided to sing about it. My sweet cheeks feeling squeaky clean when Charmin's rolling behind the scenes. Charmin TP gives me those cheeky clean feels. That ultra strong hype is all for reals. Those TP rolls got me a Charmin clean tooketh. Cheek to cheek feeling oh so shooketh. Charmin Ultra Strong just cleans better. Enjoy the go with Charmin. What's your daily sip? When you join our subscription at Circle K, you can grab any sized coffee or fountain drink daily for just $5.99 a month. Join Sip and Save with your mobile number when you check out at Circle K. Limited time offer at participating locations. Yun! Hello, Idol. Hello. Ready? Low. Are you ready, Lord? Are you ready? Ayo, ready na. Nasaan na si Insanity? Si Santino? Parang hindi kayo nag-offline na. Tuloy-tuloy ba? Natulog lang ng 4 hours, tol. Ayos. Triple win streak kami, tol. Kagabi, kaya ang sarap Pucha. ng laro. Sana napasama.
Tandira, ganda ng kalaban. Mga ano pa rin, walang mga cheater ba? Yung. Sarap na. Oo. Mapasarap nga kami, sunod-sunod, puta. Kung di lang umalis si Makoy, alis pa kami sa ano. Alas 2 na dito, puta. May bigyan ako ng win ngayon. Napasama ko. Nasaan Napasama si ako Makoy? sa malalakas. Makoy, si Makoy lang ang malakas, si Makoy. Pabuhat, Loads. Makoy. Pabuhat, Makoy, idol. Kaso walang tinelas, masakit na yata ang paa nito, tol. Kaya, Sino? si Makoy, masakit na yung paa ng character. Nakapapala, no? Nangyari? Oo, nakapanga, tol. Kita mo na. Balita, Loads. Wala na si paring Daily. Wala na, tol. Hindi na pwede magpuyat dahil mga ganang pasok na. Nakaw. Ayun Balik to, to, naka-Grand Slam kanina. Oh, shit. Grand Slam. Sana dadami pa. Madagdagan pa. Ngayon ko nandito na ako. Ayun. Ayun. Hindi, para Tatlong madagdagan din sunod-sunod sa na akin. yun. Lang na parang nag-ano nga lang kami tsaka tol. Relax lang kami, chill lang. Mga yan. Dapat ganun ulit dapat. Kaya nga. Kasi kasama mo si Pinsan eh. Ayaw. Naglaro Sama namin lang kami si kanina. Pinsan. Sama si Hindi Pinsan, namin tol. sineryoso. Ayaw. Sama Namin si Pinsan, tol. tatlong Kasama sunod-sunod. natin. Hindi mo expected. Nanalo ko. Nawubos na pala sila. Ubus na pala sila. Yung baril ka lang ng baril. Pag may kailangan baril ka ng baril. Pati nga si Igor kanina nagtataka eh. Ano yun, naglaban yung yung mga kalaban nyo? Hindi, inubos Ito. na namin. Kami nakikipagsabayan kami sa kanila. Iba-ibang team namin ha. Oo, iba-iba. Ubus lahat. Ayun na. Partida pa yun ha. Sama-sama kami. Magkakaiwalay sila. Dapat Sana naka-expectate ako sa inyo para nakapasama sa Sayang, panalo. tol. Tsaka ano. Kahit naka-expectate lang. Di pala naka-record dito. Sayang. Hindi nag-live si Kong kasi. Hirap pa naman ng ganun, yung 3 win sunod. Puta. Kaya nga. si ikaw magaling mag-command yun. Doon saan dadaan. Eh, Bantay bayan sila. kasi Santino, pupush. Push na tayo. Baka-plan tayo. O, di ba? Yun ano. Hindi nga nakakalain kanina makakatatlong sunod-sunod kami. Biro-biroan lang naman yung kanina. Oo nga. Uy, wag dito mo. Dito ko lang. Kwa, dito lang ito. Galit na galit pa sa amin kanina yung mga napapatay namin. Pinagkakamalan kami cheater. Kanina nga eh. Nagulag eh. Cheater daw ako. Kaya nakala ko nanalo ng gulag. Tara. Train. Train, go away. Ay. Ay naka, hahabulin kita ngayon. Nakayos ka. Oy, ito pala.
Patay ko siya. Ang yung gago to, pinatay ka pa Makoy ah. Putang ina ka. Kala ko kayo. Palaksin nyo nga tol. Uy, putang ina. Iba pala to, iba pala. Putang ina, hindi pa pala si Lodi. Dinaanan ko pa, putang ina yan. Pamukha mo kayo tol. Putang ina yan. Ha? Ilang tal, may pambili. Putang ina gago ako. Nakagulat ako. Kala ko ikaw yung nasa likod ko. Ako nga tol, mapapatay ko to siya kaso akala ko si Lodi. Putang Ayos lang yan, pinatay ko na yung ano, pumatay sa'yo. Pansa pa Ay, din yan yung ang isa. maganda. Aya ka, aya ah. Ito naman kasi, dito naglalaro. Bakit dito naglaro? Ito, Ay, sakto pambili. Yung kadapayang makbet, ang daming pera. May pera nga eh. meron na kang ammunition. Ay, pa. Pan-loadout. Daanan Hindi lang tayo lang, daanan nadaanan. ko sila dito. Oh, Tal ko ipipin. ng isang recon eh. Sige, sige. Sige, tol. Abangan ko. Tapos bibilin ko sila. Tapos Abangan. habol na lang ako gamit yung motor. Sige, sige. Awil abang. Huwag kang maglaro. Huwag kang maglaro dito. Dito galing, dito lang. Mahulog ikaw. Hoopla. Oh, pwede mo, Des. Pwede mo, Des. Ah. Welcome back. Thank you, tol. Thank you, tol. Nasaan na, Jer? Nandiyan pa, Jer? Si Pinsan? Wala na tal. Ano? Ah, wala na. Bagsak. Pinsan na yan. Hindi tayo nakaganti ng Pinsan na yan, ha? Walang pa rin. Uy, Kalaban pag din may sa tao, akin. tol. Basag na yung tal. Ano na, dali ko. Ang gago. Tangin na ka. Satchel, oh. Satchel, oh. May satchel dito. May bumabaril pa, oh. Naki-join ka pa? Putang ina ka lang. May barrel dito. Loadout na dito. Tara. Gusto yung recon pa. Isa pa, ano, sige. Pwede, Isa- pwede. Pwede. Isa pa, sige. Parang, May madadaanan naman dito. Ito. Pwede dito. Pwede na natin hold po mamaya dito. sige, tol. Oo nga, no? Pwede na nga tayo dun. Gabi na naman guys ha. Hindi ka na lang matutulog. Sumasabay. Masabay yan, hindi natutulog yan. Ganyan din yung anak ko eh, nung ano eh. Sumasabay eh. Pero may school na eh. Kaya pinipilit ko na matulog. Tapas? Tignan ka Pabay ka na. Oh. Pwede pa ba? Pwede pa ba? Pwede pa tol. Sige, tol. Wow, lumber. Lumber ang labanan. Ano maganda? Hindi downtown. Ayoko ng downtown. Oo, ayoko nga Dito Uy, na si rin tayo Bakoy, oh. loadout mamaya. Or dito. Ay, may tao. Uy. Pahatak ng train. Naiwan ako. May sasakyan dyan ah. Dito. Di umabol. Hindi yan, tol. Hindi na dito. Dito pa lang. Huwag ka nang ikan ko eh. Huwag mo nang iwan yung sasakyan. Bababayad niya din kami. Tara. Okay na yan, tol. Okay na yan. Bumalik na ba ulit?
namamatay ka pa rin sa sasakyan. Hindi na tol. Hindi na. Eh, Dito na. Ay, tangin na, may chopper. Saan tayo mag-load out? sa gitna na. Uy, meron. Oy. Tall building, tall building. Tower. Ay. Uy, putang na. Ito naman sa akin doon. Sakit yun ha. Ganda nun ha. May sakit yan. Ganda no. May sakit. May sakit. Uy. Paubos na pala yung plates ko. Hindi ko napansin. Bili na lang. Tumatawid, tumatawid. Hoy, Uy. May sakit ha. Swerte ng kalaban pag nasikor tayo nito. Tara. Pwede na yan. Yung tao din. May tao din pala. Meron ba? Ayun, meron dito din. Ayun, nagas-meter oh. Ang ina, saan kaya tayo mga gusto? hoy. Ba? May Ay, pangina. ay, ay. Lakas mo na. Plate, makay plate. Plate, makay. Wala akong Wala ka sa plate. Ah, wala kang plate. May dalawa ako, may dalawa Sige ako. lang, sige lang. Bibili na lang ako, bibili. Oh, baba. Ito. Hindi pa looted dito. Copy. Oh, pera. Yan, balaan. May balaan si Lodi. Bili tayong Ito navy. pa. Parang Pero. nakita natin. Ay, nakabili na pala kayo. Ito na natin. Bibili ang UAV. Ito pa, pero. Pasok ko dito Saan yung yung bala, tol? bala. Ito, dito. Ito. tol. Ay, shit. Ay, sabay tayo. Sorry. Andito Wala sila, akong andito sila. So, ibaba na lang natin yung ano. Oh, Pera, tol. Ay, hindi pala tayo dito, no? Mhm. Ayun, no? Tama. Ano kukunin ko, tol? Airstrike o UAV? Airstrike na lang, tol. May UAV ako. Okay. Ito po, pera pa. Okay na ako, bibili ito, ng... pre. Ano. Makoy. Oh, Jer, Akin. ito, Jer. Dito sa may bay, Jer. Para makapagano tayo, tol. Ano, UAV ah? Sige. Isang box Ayun, lang, tol. dito Tara. lang sila. oh. Hindi, ammunition box na lang kasi wala na tayo eh. Oh, sige, Kaya yan. Jer. Ayun, oh. Oo nga, no. Ito, oh. Dami ah. Unahan na natin dito. Umalis na. Tara, kuha tayong ghost. Tapos pwesto na tayo. Kuha na, Yes. pre. Gabi na, Joyce. Ay, madaling araw na. Tapos, pesto na tayo, pre. Pwesto Tara na tayo, tol. Tara, Pesto na. Tara, tol. kunin ko lang yung sasakyan ulit. Okay. Tara. Hindi pa looted dito pala. Hindi pa na-loot dyan, pre. Plates pala. Pagka sa Ay, atin. may bala. Nakabili ka ng bala, Jer, no? Ah, may bala ako dito. Uy! Pwede pa, tol! Oh, may ammunition box pa dito. Malas ko naman. Puta, pwede pa. Ang nangyari? Namatay. Nabunggo ako. Ay! Kala ko natanggal na. Pwede pa ulit, tol. May pambili naman eh. Teka lang. Bilhin ko lang. Hindi pa rin nila na tinatanggal, pre. Bakit gano'n? Pag sumasakay ako ng pwede pa rin. May extra ammunition box dito, pre. Sa, ano. Kukunin ko. Ay na, may truck na sa likod. May truck. Ay na, papunta sa atin. Wag na. Takbo na Wag tayo. na palagan, tol. Tara na. Ay na. Tara.
Pin nyo lang kung saan ha. Dito na tayo. Pwesto na tayo dito. Yung Sa bounty? medyo second floor dyan. Nagaling ko. Eh, ba't pumunta ka dito? Di ako masyado marunong mag-drive dito. Yeah, boy! Yeah! Layo ko lang to sa sasakyan. Sige, let's. Kunin ko tong bounty ha. Sige, tol. Kuha. Gusa. Di pa looted. Kunin nyo na to ammunition box oh. Saan na, tol? Akong hawak, sige. Saan yung ano? Pakipin yung ano? Ay ko. Dito pala. No, naman pa eh. Dito po. Doon na sila, by By station. station. Sa by taas station. lang. Nice. Ninja moves, ninja moves. Sige lang, tol. Saan? May plate box ako ah. Uy, Uy, parcel po. kompleto na tayo. Ay, Self-revive. ano lang pala, Self-revive, selfie. wala. Walang dito. Kaso may tao dito. Vehicle here. Never mind. Hindi na siguro. Baka Uy, may binili pa, oh. Bumili pa sila. Putang na, 2 binili. i-snipe mo yung mga nasa ano, buy station. 2 binili, tol. 2 binili nila. Nag-loadout pa sila. Ayan, oh. San, tol, san? Dito, tol. Ayan, oh. Ayan, oh. Airstrike nyo, oh. Meron tayong airstrike, di ba? Crowded. Di maka na. Ayaw niya. Oo. Putang ina, sayang itong mga to, oh. Yan na. Basag isa. Enemy UAV overhead. Wala akong makakita dito. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ayun sila, oh. Target right here. Enemy Live ping UAV tag na yan, overhead. oh. Lilipat, oh. Ito meron pa dito. Moving. Yun, oh. Enemy marked. Down. Be advised. Nice Friendly one. precision Ganda nun. airstrike inbound. Ang Enemy ganda ng UAV pwesto naman overhead. kaya. Ang layo. Layo, eh. Enemy marked. May tumatawid dito. Tumatawid dito. Down ulit isa. Hindi ka Down ka nakasnipe dito. mo kayo, no? Naka-push type ka, no? Ayun na. Ito. Patay yan. Patay Patay kayo isa. ng yan. Patay yan. Sabi na nga ba? 12k ng pera. Gas is moving. Ito. Repositioning. Enemy marked. Hindi ko. Basag. Meron pa? Natakpan ng Meron dahon pa, ng tol? pucha. Oh, Enemy marked. Hindi ko makita na. ayun na. Nandun. Umakit, oh. Roger that. Ay, ang pwesto ko. Ito na. Vehicle here. Enemy UAV overhead. Parang may nagbubukas ng pinto. Enemy marked. Yun, may Ikaw ba nagbukas. yung nagbukas, Makoy? Nagbukas. Si kuya. Ayun. Relax.
marked. Ano ba kasi yan, Jay? Makoy, may bala kang sniper. Makoy. Let me see. Tata. Yun, nice one. Ito yung sniper oh. Sniper oh. Yan oh. Okay na, Lods. Okay na, Lods. Para mamaya. Naka-post type ka. Sige. Hindi ako naka-snipe. Ay, dalawa. Dalawa na to lang. Oy. Saan yun? No visual. Nandito yung bounty ni Lodi, oh. Ayun no. Repositioning. Nabaril ako. Never mind. Dapat bago lumapit yan, patay na lang mga yan. Enemy soldier incoming. May pa-drop. Patay mo, Jer. Hindi. Uy, tatlo na. Ah, dinito Asan lang siya? yata tayo. Meron dito. Dito side natin dito. Ayun no. Ayun na. Bakit na? Basag isa. Nagda-drone niya isa eh. Down, tol. Down dito. Nice. Tangina, wala palang shield. Down isa. Lang shield. Down yung nandun. Uy, binata tayo. Granada. Tayo na, wala pala tayong plate. Ayun na. Hindi tayo nakakuha. Tactical here. Nabuhay yung sa truck, ha? Yung threat nasa ilalim daw. Taking fire over here. Oo, Dito. nandiyan lang siya sa ilalim to. Down isa. Saan sila? Grenade out. Down ulit isa. Frag out. Down ulit isa. Losing ground. Push na natin. Nabuhay. Push na ba natin? Finish ko na tol. Pwede. Wipe. Ang Nice niya. one. Nice one, tol. Safe zone. Watch for enemy. Ano nyo? Buti hindi ako nag-push na maaga. Kung hindi eh, patay ako. Balik, tol. Balik. Wala na akong plate. Balik. Hayop. Meron ako. Plate Wala box. Kailangan makabili nga din tayo Ayun. ng plate box, eh. Babaan nga natin, tol. Baba natin. Body armor here. Gamit mo na, oh. Yung bala na tayo? O refill na tayo? Ito. Hindi, meron pa ako. Meron din ako, Jer. Meron pa akong bala. Ngayon hindi ulit natuluyan ng hayop. Enemy UAV overhead. Asan? May pera? Wala na tol nakatago. Uy! Putang ina, may kalaban! Hey! Down. Nice. Enemy UAV overhead. Try kong tuluyan. Si Rambo. Down, tol. Nice. Isang down. Hindi, dalawa na lang sila. Dalawa. Ay, putang ina sa akin pa. Dito pa na-cluster hayop. Binigoy nila, dalawa. Dito lang isa. Ayun na isa. Tol ba lang bala? Baba mo na, ano? Overhead. Bababa na tol. Ito. Ito. Moving here. Malapit na. Andito sa bahay na to. Get this done. Sharp. Yes. Gas is closing in. Para Relocating the dapat safe zone. mabuksan niya yung pinto para papasukin ka ng ano. Baka matalikuran tayo, ha? Ilang tol. Friendly loadout drop on the way. Naglet, Jer. Dito yan, eh. Nandito lang sila, eh. Nandiyan lang sila sa loob, eh. Putang ina, May nabuhay truck pa nga sila. parating. Enemy vehicle. Ano, bato na naman, oh. Repositioning. Babato pa sila. Isa na lang ba yan?
Hindi ko lang din alam Meron to. pa yan. Assist elimination, no? Ay, sa baba, dito. Enemies in the air! Disregard last. Nag-ride kanina dito eh. Dami natin pera, hype. Ayun na Paring sila. Jer ka. Paring Jer, dyan ka dito ako sa may Puta, hindi Tingin ko ako dito, maping. Sige, Lods, sige, Lods. Ayun, no? Ayan, Lods. Diyan ka, Lods. Ako dito sa may likod mo para ano. Hindi tayo May mataliguan. sniper. Yan yung sniper, Lods. Hoy, nandito sa harap ko. Oo nga. Hoy, Nasaan, tol? Nasaan meron? Ayun, no? Siya na yata yun eh. Ang dami nila dito ah. Nagpupush na yata. Uy! Kaliwa ako. Kaliwa. East. 69, northeast. sige. Lakad matatag. Hold natin tong position na to. Hmm. Sige, di Kaya natin makakapasok kaya yan. natin Di yan. makakapasok. Ayun, no? Makakapasok yan. Ay, doon pala. Ayun. Kumahan ako dito. Ayun oh. Nakita mo, Jer? Nakita mo? Oh, nandito ah. Papasok sa atin, pare. Gigit na. Inbound. Safe zone. Yan na, Oh, papasok pwesto sila. pa sa atin, pwesto. Papping Atin UAV pa, ko, atin pa. papping UAV. Sige, kuya. Down isa. Nice, nice. Ayun na. Uy, putang na. Sige, makikipag-ano sila na. Down ulit isa. May takes pa kayo. Wala. Wala na tayo tol. Meron pa dito, Tol. Ang dami. Inap niya. Patay. Nice. Patayan. Oh, yun. Putang na itong mga to, nakaligtas ko mga to ah. Dito, Lord. Dito. Copy. May kalaban sila, oh. Target right here. Nagkalaban sila. Wala na sa kaliwa natin, ano, Lods? Andito Wala. sila. Dito, nandito yung makalaban natin. Sa south, ano? Oh, ayun sila oh. Ayun. Ito. Namumula, pero... Now, Gas is inbound. Marking the safe zone. Saan tayo nito, tol? Yun, right. So, meron pa dito. Down isa. 10 remain. You're nearly done. Pre, anin na lang yan, pre. Kaliwa? Down. Tayo na lang kompleto. Tol, tayo na lang kompleto. Meron pa dito, tol, ah. meron pa dito. Inap niya. Wala akong granada, putang ina. Granada eh. Eliminated. Meron sa baba natin ah. May sa baba ah. Sa taas. Meron pa. Uy, putang ina. Uy, puta, sa baba natin. Meron sa bus. Dito, tol. 5 remain. Finish the job. Ito, nagtatago lang siya oh. Putang ina niya. Okay, kaya na ni Insanity yan. Kaya na. Nasa taas lang sila, tol. Nasa taas lang. Kakaiwala, na yan. Wala na yan. Hindi na magpapinabihan lahat. Sa taas. Ay na, bumaba na, tol. Diyan ka sa bato. Wala, patay na. Oh, yan, nice one, tol. Sabi Uy. man, tol. Ay, Uy, shit. putang ina. Dalawa pa. Putang ina, puta. Dalawa pa sila. Secure the win. Dalawa pa sila. Nice one, tang. Dalawa pa. Nadali tayo sa ano, dun sa bahay, dun sa tabi na. Hindi ko rin alam.
Ang dami natin pera. Pag na dami natin pera, wala kasing gas. Walang mga gas mask ang pula. Walang gas, diba? Napaagan eh. Ay, so, at least parehas ang laban. At least number 2. Medyo... Parehas ang laban. Okay. Good GG's, fellas. GG's. Good game, bro. GG guys, nice game guys. Chupapi Monyanyo. Mahirap pag Walang cheater ngayon, ano? Ano na-encounter? Walang na-encounter. Kalain mo, nung Ang dami abot ng natin. 7k damage ko, hayop. ang daming pera tol, puta, wala na. Kaya nga eh. 12k yung Wala sa tayong akin mga eh. gas man. Gusto ko na nga ibigay sa kalaban eh. Sabi ko hindi na ako makakabili kasi sa inyo na eh. Kaya nyo, May ano pa pala sa harap. Kala ko. Kalimutan kong magpalit ng baril kanina. Naka-sniper at saka ko na. Dapat mag-push ako eh. Panghuli, no? Mali ang... Panghuli, no? Nice Nice lang yan, tol. Second naman, nice lang. Tulad ng ginagawa natin kanina, nagpapalit ako pag huling kan na loadout na. Pahuli na dapat, ano na, push type na dapat. Pagka ano na, 25 na lang. Oo. Kasi walang din na pwede yung sniper sa ano, close range. Ganda ng pwesto natin. Ano? May tumabi pa. Kapitbahay. Oo. Okay lang, di pa rin tayo nalalayo sa purse. Naman. Ayos yun. Train ulit. Para hindi na tayo maglalakbay ng malayo. Austin Lindsay channel. The way I said that. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Daddy! Daddy. In your face. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Okay, niya naman ikaw. Aboto naman.
Mamaya. No, please say that. Eh, gawas lang, gawas ka. Gawas ko, beng, beng. Beng, beng, guarda, guarda, beng, beng. Beng, beng, beng. Mark a drop point for your team. Beng, beng, Gas beng. is closing on your position. Suggest you get moving. Hanap sa train ulit, tol. Saan na yun? Wala na. Naku, layo natin. Layo na. May nakakapunta na dun. Dapat. Saan kaya tayo? Uy! Recon na lang ulit, ah. Uy. Papunta. Officer up. Get to work. Wipe agad. Proceed to the marked location and secure the area. Setting Claymore. Puro sniper binibigay sa akin. Armor box, ah. Armor here. Oo. Gas mask, ah. Anyone need a gas mask? Yun. Loadout. Ba, ang bilis ah. Ay, red box. Dami namang kung puro carb naman ng ano, binibigay. Loadout drop headed your way. Oo, ang bili ng UAV kung kulang. Ito po, pera, ah. Okay lang. Copy cash drop. Tara. UAV ah. Sabi May niya, UAV na ako ah. may UAV ka na. Ayan. Dalawa na. Sige. Pop ko na yung isa. Wala. Sige, tal, pop na. Para ako. May ammunition ako ah. Oh, Ay, shit. meron dito. In the AO. Saan? Yan. Nasa loob sila, nasa loob. Saan loob? Dito. Dito, tol. Ito. Lahat? Dito sa angat. Basta isa. Saan basta? Tayo yung balo. Putang Be ina. advised, UAV is bingo fuel. Maglag dyan, ah. TV for Backup tol. Down. Dito na lang. Diyan si... Down ulit isa. Uy, Tatlo putang down. ina, muntik pa! Tatlo na yun na down ko. May pa rin dyan. Let up guard. Dito. Yo, teamwork. Ay, kala ko teamwork. Dito. Hindi, Dito, meron pa, dito. meron pa, tol. Sangat. Down yan, tal. Down yan. Yo. Nice one. Meron pa isa dito. Meron pang isa. Nagpakamatay na. Nice one. Wipe na Nagpakamatay. wipe. Tang na nagpakamatay siya, oh. Bakit? Sabi niya eh. Tangina niya. Nagpakamatay. May aerostrike naman lang Ba't ka eh. nagpakamatay? Mamatay na rin ako. Malaki yung problema nito. Malaki yung problema Namabang ka man nito. lang sana. Nagbigti. Tangina. Ba't ka nagbigti, tol? Bakit ganun? Kawawa naman. Puta naman. Magpakatay ka na lang sana. Bilang ka pa sa kill namin. Tangina. Kaya nga. Hindi, patay ko tatlo. Siguro visit yun.
Ano nyo? Oh, na-down niya ano yun eh. Recon pa. Down ko yun. Tangin na yun. Kylo. Down mo yun, tol? Sanity. Tol. Tangin na kala naman. Hindi na siya nagpa-finish move na. Kawawa naman yun. Pinawawang nila lang. Dapat pinigilan pala natin. No? Wak. Oo nga. Sige. Ay, ito. Hindi ko na Ano may makit sa bundok ko, Sanger? Akong sniper, ano? Ayun, Gusto niya bumaba pa na, PUAV bumaba. ko? Bago Ayun lang na. tong snag ko eh. Bago lang tong snag ko eh. Pumasok din. Siya, at yan natin kasama nilang isa. Push na yan! Let's go! Sige, push yun na. Ako nang bahala dito. Copy. Hindi ako ammunition box. Hindi ko ma-detect. Wala siya to. Yan ay, Hindi mo nagtatago ma-detect lang to. yun. Request recon flyover. Hindi Ayun mo na. ma-detect. Entering the AO. Dalawa. Dito, nandito. Meron pa sa truck sa first station. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Objective updated. Secure that position. Ang bilis tumakbo ng mga hayop. Ito ang bilis nyo. Advise UAV Ano yun? RTB for Parang, May nakalaban silang iba. May king pa parang dito. ninja. Mark the target. Ninja Ang bilis patag. no. Nandun lang kanina eh. May kalaban na Decoy. sila. May UAV ako, sabihin nyo kung papap ko na. Sige lang, kuya. Sige, Parang tol. decoy yun eh. Nagpapabol Jer, lang. Oy, ang layo mo na naman, Jer. nauli ako. Akala ko nandito ka. Pwede ulit nating i-ikon dito. I-hold tong place na to. contract Oo complete. nga no. Recon intel secured. O kaya dito. Relocating. Kailangan natin isa pang recon. Isa pa? Wala na. Wala na tol eh. Ano, layo na. Recon contract ready. Ayun, yung king oh. Tirahin natin yung king. Pera din yan. Ay hindi, naka-truck. Nakatrack siya. Nakatrack tol, nakatrack. Meron dito sa base station dito. Moving. May kalaban. Kunin natin tong recon na isa. Last natin. Loadout drop inbound. Uy! Ayun oh. Loadout Naglalaban, natin pre. Enemy marked. May kalaban guys. Marking new safe Yan yung zone. yung kanina tol. May binabaril siya dito eh. Binabaril na din ako. Si. Ito, tumatakbo isa dito. Yung Ito. king nasa likod ah. Sakyan. Ayun na. Ayun na, nakasasakyan eh. Ayun. Basag isa. Right here. Basag ulit isa. Putang ina, hindi tinamaan. Hay. Wow. Ang dami nila. Wow. Ang dami nila tol. Nadaong ka, Lods? Tara, Hindi. dalawang ano doon. Hindi tol, dalawang ano yun. hindi. Tara, kuha na tayo ng ghost natin pre kung makakakuha na tayo. Papunta rin sila ano. Basag. Ayun na. Wala ka Ano? na ito. Pangit pa yung scope ng ano ko. Basag yan nasa green ping. Ayun, tumitira. Ayun na. Tol ko lang ang ghost. Closing in. Sige tol, sige tol. Sila, tumatakbo. Contact. Tara, simple na tayo pre.
Uy, may sasakyan. Uy, meron doon sa sasakyan. Meron dito, oh. Sa campground. Meron pa dito. Sa campsite. Here. Cancel that. Kuha mo na ako ghost ko. Uy, Nandito nawala ako, yung Carlisle ganito. ah. Sa ano. Allied cluster strike inbound. Ayan nyo na yan, tol. Yun. Uy! Eh, Lumabol, bumabaril pa. lumabol. Nalighting, Uy, nalighting, bumabaril sa akin nalighting. ah. Ito. Ayun na, nakaputi naman pa ako nun. Saan yun? Dito. Ami. Oh shit. Ako, patay ako. Saan? Patay ako. Ah Uy, shit. Hindi sayang. kinabutan. Hindi ako nahabol. Sige lang, tol. Okay lang. Putang ina na. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Sit down mahulog ka. Pwede kitang Basta. bilhin. Sige lang, tol. Meron pang gulag ka. Ito pala, nandito sa baba. Nagulat pa ako. Nagdad silent yan. Ay, tanang pasagto. Baba, Oh baba. shit. Naka-shotgun yan, naka-shotgun. Nakuha yung pera ko. Right to earn redeployment. Pupush na sa akin. Nandun pa kaya sila, Jer? Nandun pa. Patay ko isa. Patay ko isa. Nasa iyo, tol. Nasa iyo mismo. Andito Baba ka kay ano? Oh, baba ka kay Lodi. But if you lose, Wipe. Yun! Putang na. Hindi, babalikan ko pa itong ano. Yung gamit. Ah, tanginang yan. you got roughed up in there. Gamit ko pa mga Ako gamit. ang UAV natin. Babalikan ko pa. Wala. Nice one, tol. Pawat-wat ka pang hayop at ang ina mo. Your team can still buy your release. Pawat-wat eh. Ghost type na tayo. Ghosted. What? Ang ina ka. Nabawi mo. Meron. Makoy, nakakuha ka na. Makoy, kuha ka ulit, Makoy. Nang. Ghost type na tayo. Ghost natin. Ghosted. Mag-isa. Ghosted kasi dito. Uy! Ang ina ka. Uy! Ano yun? Wow! Uy, naulbang ako. Babawayan kita. Maputang na. Tang ina mo. Oh, team Nice wipe. one. Team as Bitch. wipe. Meron pang isa sa taas. Di pa Bubayan patay ko lang si si Jer. Kon. Si Papi Si Parang Jer. Jer, no? Oo. Baka magtampo sa atin yan, tol. Bilhin na Kaya natin. nga eh. Kailangan bilhin niyo ako kagad pag namatay. Sabay ka na ano. Uy! Tol, Tangina. may bumabaril. Ayun. Ano yun? Tang ina mo. Sa pader eh. Sa pader. Ayun oh. Invite. Edit na Basag ko, basag. Nice. White. Sayang pera din yun. Naka ha? Kunin mo, Mac. May truck pa oh. Sumakay. Yung pera oh. May bumay, Putang na, may DC pa ako, tol. Yun. No, Shit. madi-DC ako, putang na. Nak ng puta. Di yan, sige galaw-galaw ka lang. Talon-talon lang. Talon-talon. Putang na. Nako. DC ako. Tanginang yun. Wala na, hindi na gumalaw, tol. DC. Baba mo na lang yung pera. Ba? Ay, ganun. Hindi, Oh, tol. hindi. Ay, tol, nababa ko, tol. Ayun, Nababa ko, tol. Pwede ka pa, pwede. Wala, tol. Hindi ako makagalaw, tol. Ayun. Ayun, putang ina. Yo. You're back. Wait, nag-iba yung ano, karakter mo, Jer. Sino yung sa'yo?
Nakamil sim ka, pre. Main coming. Nakamil sim ka. Baka nag-glitch sa'yo. Di ba? Puta. Target right here. Pasok tayo dito, Jer. Putang yan ng anong to. Muntik pa ako. Ayun na, balik na yung karakter mo, pre. Bumalik na. Hindi ka nakalaban talaga. Hindi ka nakalaban talaga, pre. Meron dito. Ayun. Kalaban yun, eh. Mid sim, eh. Tol, tara, pasok tayo dito. Bayad dito. Tara, tol. Tara. Tara, tol. Ang ina, meron pa dito. Moving here. Pera din yan. Sayang yan. Sirahin na natin yan. Meron nga, yan. May kalaban Ayun, sila, may Yan, kalaban. oh. Tayo na third Be party. advised, friendly precision airstrike inbound. Ayun, nasa sa loob. Oh. Sa loob na. Gate. Down isa. Patay itong isa. Basag isa. Down si Rambo. Nice one, tol. Meron pang isa. Meron pa dun sa yellow, yellow isa. Nice. Pwedeng pendejo. Dalawa pa yung andyan. Dalawa pa Meron yung dito. andyan. Ito, dito lang. Ayun, oh. Ayun. Uy, Ayun ba? puta! Ito. Ay! Dang ko isa. Shit. Putang yun ano. Basag na yan. Ayun, nagtatago din pala. Nice one. Tayong pera ng mga yan. Putang yun na. Uy, Pasok, Mac. Pasok. Nayari pala si paring ka. Oo, niyari ako nun. Nadali ako nun isa. Walang buy station. Putang yun na. Sige lang, tol. Sige lang. Madadaanan. Tama. So parang may nagkakamp pa dyan tol. Bigay ko yung pera ko para mabilisan. Lagay tayo saglit. May Okay, papunta dito. sasakyan. Bibili siya. Oo nga, bibili na. Yun. Bumili siya mag-isa. Bumili ba? O hindi magkakampiyan? pumasok dito sa warehouse. Magkakampiyan. Nag-loadout pa dito. Ayun siya, bumili na tol. Bumili na, ayun na. Dito na siya, nandito na. Tol. Tara, push na natin. Mag-isa kasi kanina yun eh. Mag-isa siya eh. Mag-isa lang yan. Mag-isa lang yan, tol. Hindi ghosted tol, hindi ghosted. Ayun, banatan na yun. Closing in. Ayun, no, Ito na. pumasok na tol. Sa pader. Down. Nice one. Bato, nice Patay. one, Makoy. Nice one. Nakaloadout sila. Meron pa tol, ha. Sa kanan mo. Ay, Nice kaliwa. one, Mac. Basag, Mac. Sorry. Yun, Mac. Nice one, Makoy. Lupit mo talaga, Makoy. Nakaloadout to Ay, tol. wala. Hindi ko na makuha ang gamit ko, no, tol. Tangay na. Yun, na-down ko rin. Takas pa dito. Asan tol? Asan? Nasa dito. Wala. Enemies in the area. Ay, binubuhay. Enemies in the area. Kuha akong gamit nila, Makoy. Sige, kat. Nakatakas pa ang langya. Nabuhay niya. May kasama siya. Papabundok na ako tol. Anong baril niyang to? Wala pang bahal, ang putang yun ah. Mag-stay Hindi ka na napatay, ako Makoy? dito. Yung bundok dito, mag-stay muna ako dito. Sige. Okay na yun. Pumasok yata dito. Napulot lang nila. Napulot lang nila oh. Tara, pre. Pasok muna tayo. Hirap na lumiko yung ano ko ah. Karakter ko. Deep neck. Picnic.
Bibili lang ako sa gitnang cluster, tol. Track by an enemy team. Stay sharp. Oh, bakit ako? Wala akong kasalanan, no? Likod natin, mga Tal, pato. patingin likod ko, tal. Patingin muna likod ko, tal. Uy, may Sige, sige, nag- sige, sa sige, akin. sige. Gas is moving Mga in. baril sa akin Safe ah. zone located. Hindi ko alam kung saan galing. May bumili doon, no? May bumili dito, ha? May bumili dito, ha? Ayun, may bumabaril sa akin, tol. Ayun, oh. Head out. Basag isa. Loadout drop inbound. Saan Yung yan? loadout. Dito. Gitna pa. Ayun, no? Ito, dito. Basag. Down isa. Yes, yan, tol. Sige. Banatan nyo lang. Walang bala, wala akong bala. Patay ko isa. Nice. Ito, nice. Enemy UAV overhead. Ito, dilo. Sila yung bounty, tal. Sila yung bounty mo. Sige, ha. Hindi na lalapit ang mga yan, hindi lalapit yan. Sa likod natin. Tara ng pit. Malit Tuturan ng tayo. butas eh. Oo nga, kaya nga dyan. Gas is closing in. Ano na? Kakam time mga Hindi na kayo yan. lumabas? Tangin na, wala na naman akong plate, hayop. Tagal, putang na, Meron akong patagal ng extra target. loads to. Meron dito sa bakas na totoo lang. Ayan ha. Okay na, total. Okay na. May apat pa ako. Armor here. Sige lang. Ako lods, pengi ako. Dalawa. May tatlo na. Total. Ta. Okay na pre, okay na. Tatalo. Okay na tol. Isa na. Okay Binuksan na, ulit. okay na, tol. Binuksan ulit. Tabi mo lang. Nine teams ulit, oh. Sa kanan natin meron kalaban doon. Dito pa rin sila. Green Matay team. bala. Yun nga. Wala nga bala eh. Kailangan na naman May mga natin bangkay pumatay. dyan oh. Sa pinatay nyo kanina. Ito, meron dito. More Gas is tactical closing. gear. Cancel Get that. to the new safe zone. Meron dyan. Anak ng teteng. Ang layo niyan tol ah. Ayun, Marami tol, sa kalaban atin to, dyan. sa atin. Abangan na lang natin sila dito. Sa atin yung circle oh. Nalabas din yan. Lalabas yung mga yan. Atin ang circle oh. Dito lang ako ah. Sa mayan oh. Oo, Jer. Wala na dyan sa likod natin, Jer. Nandito sila sa Nandiyan na ba kanan, lahat? pre. Dyan na lang Oo, ba? nandito sila, pre. 20. Ayan, oh. Meron pa dito sa green, Meron pa dito sa green. Oo. Eto, yan, nandito sila sa bahay na to. Ayun, oh. Snake. No, pre, oh. Lighting, oh. Pre, ayun, oh. Tolo. Saglit. Mo. Wala akong Asan na, sniper, pal? eh. Ito, dito sa bahay na yan. Lumalabas Sige, ka tal. yan. Enemy UAV overhead. Nandyan makalaban natin, ha. Yan ang makalaban natin. Nandyan. May bangkalaban siya. Nice one. Baka may mag-rotate. Ano no? Eh, Oh, may may bumili bumuhay, na naman, oh. no? May bumili na naman. Allied cluster strike inbound. Enemies in the area. Tangina, kulong kayo. Gago. Meron pa dito ah. Ayun, oh. Tangina, nakadalawa. Ayun, lumaw. Nakatawid na. Ito na, tumatawid na. Lighting. Basag na yun isa. Down isa. Nice one mo, Koy. Ingat dun sa blue house, ha? Ayun sa bahay na yan, ha? Atin ang butas, Self-revive. Ay, wala na akong bala. Pero pa dun ah. Sniper. May cellphone, Harap natin, there. harap. Ay, may sasakyan dito. Sasagusan tayo. Andito. Meron din dito. Puta, walang bala. Wala tayong bala, man. Kailangan natin pumatay. Oy, Jer, baba ka, Jer. Hey, nenay. Nice na ako. Ay, patay mo yun ah. Sa likod. Nag-strike tayo. Puta, nag-strike tayo, men. Oh, shit. Nag-strike tayo, putang ina. Sakto, Down ko yung tatlo sa kanila. Shit, down ko yung tatlo sa kanila, men. Puta. Inakyat tayo, no? Spectate na natin to. Na-strike tayo. Tangin na mga yan, no?
Opo. Moving here. Laban Tingnan mo, Ang open ko na open tatlo sila. sa kanila eh. Nice ba? Ang ganun to. Nakakami tao. Stress eh. Ayan ang yung nasa blue house eh. Sa kanila pa oh. 3 versus 4 oh. Kanila na yun. Tangin na, 3 versus 3. Nakapatay pa, nakapatay pa. Tangin na, patay Nasa ka. open sila eh. Matatalo yan. You're good. Magandang pesto kasi ng mga yun, nasa blue. Finish ng isa. Patay siya. Ay, patay itong mga to. Patay itong mga to. Yan eh. Binugbog oh. Patay itong mga to. Tangin. Nice. Lumalaban pa itong isa oh. Ano nun? Nice. Ano nun? Wala na. Panalo na. Patay na, patay na. Panalo na. Nice game. Okay, pull back. Oo. Swan. Ah. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Bilis. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Target down. All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Oh, matatapon. Tapon. Finish mo na. Dapat naman. Pili na mga suki. Press yung Divisoria. Saan ulit tayo tol? Saan ulit tayo? Ito. Not bad. Lagi tayo nasa ano. At least nagtatagal. Recon. Kakasawa ko sa kable. Recon. Let's go! Parikon na naman. Parikon na naman. Pupunta isa. Meron? May bumaba, dalawa. Gang Alam na na natin. di. Alam na di.
Eliminate all targets in the AO. Let's gangbang Objective then. updated. Secure that position. Saan sila bumaba, tol? Dito na, kasama na natin. Iyo. Sama na natin sila. Ay. Iyo. Yan. Ang bilis talaga ng Makoy na to. Ang bilis talaga. Ang bilis talaga. Mahirap talunin talaga to. Mahirap talunin to. Mahirap Mahirapan talaga pa sa to. 1-on-1. Oo, mahirap to, mahirap to. Parang ano, vacuum nga pre. Ang ano nito. Sabi mo, 1-on-1 na loot na lang. Ang bilis. One-on-one loot. 1-on-1 loot tayo. One-on-one loot. Mananalo tayo dyan, to. Sali ako dyan. One-on-one loot. Ano, one-on-one loot na lang eh. Oh. Pati sa takbuhan. Ano? Oh, sige. Friendly Ano? UAV overhead. Wala. Malayo. Wala sila tol, mga tol. Wala sila mga tol. Uy, red box oh. Marking here. Pinin pa talaga, no? Huwag mo munang buksan, Lods. Huwag mo munang buksan. Huwag mo muna saan, kukunin ko. Wala tal, nabuksan ko na. Accidentally, ano? Huwag mo kunin, huwag mo buksan tol. Meron sa ano. Parang nga yung kahapon, Jer. Sabi nila, bala, ikong, hinintay lang pala yung ninja move ni ikong. Sabi ni ikong, nasan na yung ano ko? Ninja. Ninja ko. Ninja. Ay, wala na tol, nasa akin na. Nahigop na ng Uber. Kailangan yung bala. Goods pa naman pala. Sabi Ano ko, naman kailangan yung sana? bala. Oo. Ayun pala target na yung silent tube. Yung pala plates, ano? Pagbaba, eh, no? Armor box. So, meron pa akong isang armor box dito. Yun. Ba talaga? Talaga si Junjun. Talaga, Jun. Oh, Jun, red Jun. box na naman. Tara na, Oh. mag-load out na tayo dyan. Oh, saan tayo mag-load out? Pinuulit ko lang yung Dito na kay pinapasukan Lodi, mo, kay ah. Lodi. No. Baka may hindi ako nakita yun ah. Dito na tayo, May pre. UAV dito, oh. Green Ranger. Green Ranger. Green Kunin ko na, Ranger. iwanan ko na. Ano tayo? Iwanan ko na siguro. UAV tol. Iwanan ko na. Mabigat. Load out, guys. Load out, guys. Load out, guys. Friendly loadout drop on the Oy, may pula dito, oh. Yun. Iwanan ko na. Tara na mga suki. UAV Gusto niyong bala? May kalabang kayo kagad, oh. Okay Gulag, pa ako tol. tol ah. Kung gusto mo mamaya. Gulag. Ay, gulag ko. Gulag yan tol. Nasa Wala. ere, nasa ere. Complete yan. Snap nyo na yan. It's the fake. Nasaan? Sa ere yan, nasa ere. Sa... Wala gulag tayo. Gulag yan tol. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for May satchel dito. Ito ang tunay tol. Ayun, searching. Yun lang. Unahan tayo ah. Ibay talaga. Bilis nun ah. Ito, pababa. Uy, may tao. Ito na. Ang ina mo, pipinish yung mob kita, hype ka. Yari mo. Ay, busog na naman si Uwak. Nako naman kawawa ka tol. Kinain You ka ni fucking- Uwak ko. You fucking ass, sabi niya. Kinain ka ng Uwak. Kumain na naman si Uwak. Yari ka. Nauwak ka na naman. Saan yung UAV to? Baka may kasama to tol. Di lang natin alam. Ginamit ko na. Ayun. Ay. Pang recon. No choice yan. Napatalon na kasi tol. Kung pwede lang umatras sana ang lipad eh. Kaya nga. Oo. Ay. Ano siya eh.
Eh, napasubo na tol eh. Hindi na niya may babalik eh. Napatalon na siya eh. You fucking ass, sabi niya. Babae. Oh. Hindi ko alam kung babae o bata. Bakla yata. Bakla. Sir ko, Baka- pala eh. Kaya pala Baka fucking the ass eh. excommunicado. You fucking the ass. Excommunicado. Uy, may bumaba dito. Saan? Ayun na, nandito sila tol. Ayun o. Pero na. Ayun na, titirahin ko na to. Request recon flyover. UAV Yun o, nandun sila oh. Buy station identified. Saan ito? May malapit. Ayun, may bumaba. Dalawa. Dalawa. Sa taas. Saan taas? Sa taas. Diyan, Sa taas tol. nito. Sa orange na yan, tol. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Andiyan pa rin sa taas. Andiyan pa rin sa taas. Bumaba. Tumalon, Nagparakit. Basag. Ayun o. Meron pa yan, may kasama yan ha. Ayun na. Sana. Diyan tol, ayan, sa pingkong yun, dito. Yan, dyan siya, tumalon siya dyan. Tingnan. Halika ka rito. Nagmost wanted. Ito na. Hindi mas marami na. Uy. Down. Uy, puta na, ubusin akong bala tol. Pagdara ka dyan. Meron ulit pa. Meron pa. Nadada. May ibang team ha. Ilit lang kuya. Target dusted. Solid work. Labanan mo muna, laban. Dalawa. Meron pa, ibang team. Nice one. Ay, wag na May ibang Nice. team sa amin, tol. May ibang team sa amin pa help. May ibang team kayo? Oo. Ubus na yun Carline. Ayun na. Ubus na to pre, ubus na yun dito. Hindi, meron pa ibang team, tol. Ibang team. Sa kabila. Copy, kami. Ay da, binabaril na ako. Enemy UAV overhead. Ay! Oy! Sarap. Nasaan Jer? Nice one, Jer. Yun lang? Ito pa. Basag yan. Reloading. Meron pa tol sa green mo? Ayun o. Down, tol. Sige tol, Down yan. meron pa tol. Binubuhay niya. Meron pa dito. Down, Ah. patay. Nice. Wait lang, Jer. Ito na. Ayos lang. Patayin niyo muna yung kalaban. Yuhu. Tayo na yun. Oy, meron pa tol. Meron pang isa tol. Meron pang isa. Saan, tol? May nasa-sensor pa ako dito. Diyan, bandan. Saan, Sa loob ng truck siguro. Ay, hindi. Meron. Ito nga. Nasa taas. Sa taas. Down, right? Bili na tayo. Ubus na naman ang team. Oh? Ubus na naman ang dalawang team. Bili na natin kailangan magpakayla yun. Tolteng yung pera. Tolteng yung pera. Pa dito. Ito, pabalik. Nasaan? Wala na. Tolteng yung pera. Ayun tol, nandun na sa buy station tol, buy Walang station. lang self-rep. Enemy UAV overhead. Yeah, thanks, partner. Pera. Nandito lang sila, iba talaga. Ay, Ay, tayo, putang dito na, pa. tao. Saan? Dito Nandiyan sa loob. Isa lang yan. Pop-up kita. Saglit, pop-up kita. Ayun lang. lang. Ito. Nice. Kaya may pera naman. Utang yun ang gag. May talab. Sige tol. Nangyari. Your teammates down. Uy! Sige, may pera. Utang yan naman naman to, bakit di ko makuha? Grab the contract. It's over. Ay, may bumaba ulit. Sana. Dito. Parating. Enemies in Yan tol.
May isa pa, may isa pa, may isa pa. Let's wait. Buong team yata, buong team. May isa pa, Lord. Buong team, buong team. UAV, bibilang UAV. Friendly UAV overhead. Ayun oh. Isang team Down, na, down, Tol. down. Isang team, Tol. Oh, shit! Meron pa, meron pa, meron pa. Rambo, Rambo. Na-down na yung isa, na-down na yung isa. Down, wipe. Patay, patay, Nice, patay, nice, patay, nice. patay. Let's go! Let's go! Dami yung gamit dito, ha. Tol, meron dito. Buy station identified. Saan, Tol? Saan, Tol? Layo, tol. Okay. Si Idol mo kayo nandyan na. Diyan na. Friend. Ata. Ayun, pambili self-rep. Ay, wala. Wala na. Ito, Tol. Mag-share na lang tayo ng pera. O, Tol. Ito, Ito na boss. muna, o. Hindi na, Ito, ito. Sige, sige, Pa, sige. pera pa. Pera. Copy cash drop. Drop ko na dito ah. Naman. Sige, Tol. Tignan ko lang yung dalawang pinatay ko dito saglit. Makoy, may gulag pa ako, Makoy. Kaya, sige. Yeah, thank you. Atal ah. I can live with that. Yeah, thank you. Meron pa, Kapin mo pwede pa pala. minsan. Jer, hindi ka pa namatay, Jer, di ba? Hindi pa, hindi pa. Uy, Ay, napatay na yata. Hindi ko alam. Hindi ka pa namatay, pre. Hindi ka pa namatay. Pinuwaya pala ako ni ano, ni Makoy. Ako nga pala, binuhay ka pala ni Makoy, no? Sige. Saan tayo I'm magpupwesto, your guys? superhero ah. Paminsan, You're my hero. Yes, ito na mga kapatid. Mga kapatid. Nagbabalik. Hoy! Nyari Ano yan, Tol? Nahulog lang, Meron? nahulog lang. Okay. Akit ako dito. Huwag kang mabibigla, Jer. Mabibigla, Jer. Nabibigla rin kami sa Ejer eh. Akit ako sa mga Nasaan kontal. Dito. Akit ako dito. Relocating. Naki-sniper Hindi ako. ko makuha yung HDR ko dito, Tol. Wala, bag na yan. San tal? San? Hindi ko makuha. Ito, putang yun ang yan. Ang pera? Hindi ko Sana. makuha, Putang yun ang yan. Ang taas. Post type na lang kayo. Gas is closing. Get to Green the up. new safe zone. Wala. Green up ko yung pera doon oh, sa may green. Ayaw, kaya mo na. Ayaw. Tangin na. Ito, may pa to, tol. car 98 pala sila, oh. Gusto yung punta dito, tol? Tara, pwesto na tayo. Pwesto na ulit tayo. Subukan niya nang kunin yung Tara, peso na tayo. 100k dyan sa ano, May nag-loadout. building. Saan? May nag-loadout dito. Tara na, sa park na tayo, sa park. Ito. Andito. Repositioning. Dami oh. Friendly Dami. precision inbound. Load out sila. Sige. Snipe ko sila. Ayun, Tol, nandito sa taas, Tol. Pumwesto sila dyan sa ano. Wala pang nakakakunong ko. Ito, dali. Basag yan. Sige, nakabasag din ako, nakabasag. Down isa. Sa Rambo sa baba. Tara, pwesto tayo dito. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Oy, yun na. Enemy UAV Binabar tayo. They're shooting me. Enemy UAV overhead. Sige, Tol, peso na tayo, Tol, tara. Down ko ulit, Wall ka na tangin lang mo ka. muna. Sige, Tol, iwan mo na yan. Mamaya na tayo magkita-kita ng mga yan. Enemy UAV overhead. May tumatawid dito. Saan, Makoy? Ito. Uy, Tol. UAV overhead. Uy. Sila rin. Tutukan lang kita eh. Tinakpa mo kagad yung sarado kagad yung pinto. Tapos yun ah. Sinarado na. Pagtutok pa lang ginawa. Iyan. Oh, may nag-loadout ulit. Dito oh. Hindi sila makakuha ng loadout nila dito.
Basag. Nakakuha na yata sila eh. Eto ulit. Nandito ulit, tol. Sumisilip ulit. Basag ulit. Basagolero. An enemy team is hunting you. Stay alert. Ingat lang Kasi kayo dito, baka mang-stop ng mga pay. Maybe later. Tangina, meron pa dito sa ano. Saan kaya yun? Pwede palang tumas dito eh. Sa may tower. Ay, hindi pala. Walang Kaya nga hagdanan. eh. Walang hagdanan yata. Meron tol, meron. Tol, nag-snap po. Tangina, naunahan pa ako. Sabi ko sa'yo. Tol. San. Sa baba pa rin, tol. Doon pa rin, tol. Ay, huwag mong tapusin. Uy! Hindi ako nag-self-revive. Eh, Pa rin ako. Enemy marked. Tulog muna, Lods. Tulog. Basag siya. Enemy UAV overhead. Andito. Uy, putang ina. Uy. Gagong puta. Yung king nasa Di kanan ako natin. magpa-placer at ano ko lang to. Sila. Dadaan ko lang to isang to. Saan yun? Saan ba yun? Tangina, puro basag lang. Hindi na ng karna to putang ina. Ito tol, Dalawa nasa na baba trap yun, tol. Nasa baba. Tangino, basag kahayop ka. Yung king yata ang threat mo eh. Hindi tol. Malabong dalawa naman akong contract niyan. O pala no. Tata sila. To. Heading out. Cancel. Kaya lumayo na ulit. Basag siya. May kalaban sila, may ibang kalaban. May ibang kalaban. May kalaban silang iba. Galaban pa tayo sa port. To. Nag-parkour. Pinatay yung king dito tol. Meron pa dito. Ito na, lumalabas na. Maybe later. Hindi ako makabanat ng Ito plates po. Puro sapon Pre. lang. Ito plates. Ano Ito, tong hawak meron pa ko? dito. Plates Dito, tong meron hawak dito. ko pre ha. Meron din ako. Ano? Ito dyan. Hindi mo na ako maka... Ano? Sige Babarin kasi lang. Basag isa. short range lang ako. May kalaban Nice na sniper. tumitira sa kanila. Safe zone. Watch for enemy. Wala nang kalaban sa buy station. Down isa. Eto, nandito lahat sila. Nakakatakot tong kayo eh. Tol, may kalabang kami dito. Sa kabila. Eto, total may papunta sa atin dito ha. Eto sila. Nagpupo sila Shit. dito. Ayan. Ibang team na naman. Ayan. Uy. Basag. Oh. May kalaban dito, tol. Ay! Oh. Tangin na. Iba. Ito na, putang na. Ang dami dito. Tangina, meron doon sa likod natin, pre. May sa likod natin. Naka-sniper lahat. Uy, putang ina. Uy, katso naman. Putang ina If naman. you survive, you earn your freedom. Uy. Putang ina kayo. Sniper? Sniper ang labanan ng bata. May sniper ang labanan. Napagitna pa tayo. Uy. Tangin ang Listen sakit up, naman nun. soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Kitang-kita tayo dun, kaya papatakin tayo ng Stand by for redeployment. Tangin na nito. You suck bitch. Oh shit. kita tayo kaya Late na pala ng circle. tayo. Alit na to, lilit na. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Oh, trabaho na. Be advised, your teammates Wala. got their arse kicked. They're RTB at this time. Mhm. Teammate redeployed Gulag to the yun. AO. Gulag team. Does anyone need this? Enemy Dito sila. UAV overhead.
Uy, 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 uy. Enemy UAV overhead. You are now marked as most Let's go, let's go. Eyes on the score. Saan yung box na yun? Takit ka ulit, takit Saan ka kayo ulit. May napatay kalaban ka kanina? dyan. Yan, may kalaban ka dyan. Saan yung... Got gas moving in. Yan na, sumusugod Namata. na. Yan na, yan na. Sa likod mo, sa likod mo. Wow. You shoot, On bitch. your shoulders. Finish the mission. Alam mo? Uy, wow. What? May cheater man. May cheater man. Uy! Oh. 25 remain. Yun na. Ikot-ikot lang kami dito. Tatlo pala yung nag-hunt eh. Tay kayo. Tangina mo. Patay din kayo. Hayop kayo. Eh, yung malalay sa kanila pwesto dito. Sa green ping. Damay-damay na yan. Babae pa yung buhay oh. Babae. May airstrike pa siya. Dahil napalit pa niya yung kanya. Yung baril niya. Tay ka na. Down yan, down yan. Iikutan niya. Tangina sa kanila pa yung bilog. Sayang oh. Yung pwesto natin kanina. Oo nga eh. Yeah. Yan ang party. Enemies in the area. Sobrang din sa kantong mga to. Mga to, putang ina nga. Di pa rin umalis ang mga gago. Di pa Sobrang rin sakap. umalis eh. Hindi pa rin sila umalis eh. Love ka pang gago. Yan lang. Tangina mo. Tara, ulitin mo natin. Tingnan lang natin sa gate kaya. I-add na natin yan. Vanessa? Oo nga no, baka babae pa to eh. Oy, patay pa niya oh. Saan Vanessa? No, Vanessa! May palablab ka pa kasi. Tangina si Papi Cholo. Si Cholo Pascual. Patay. Plates. Papi Cholo. Advance. Advanced UAV. Ay! Ulo, ano ginagawa nun? Dapa ka gago. Nabuhay pa yung isa. Yung Oy, sa kompleto kanila na pa yung ulit. bilog oh. Sa kanila pa ang butas. Titin niya yung kalaban. Yung mga nag-snipe sa atin, patay itong mga to, putang ina. Nag-loadout pa. Naka-loadout pa yung ano, nabuhay. Pilikuran na Yun niya. o, namatay pa yung mga nag-snipe sa atin. Yan o, yan o, putang ina nila. Yan o, yan o, yan o. Wala na. Naka-loadout na eh. Yung ano eh, bagong salta eh. Ganda o. Uy. Yan yung gamit nitong si Lee, no? Patay ito. Wala. Patay na. Papasok. Patay ko na ito. Ganda Okay. ng gusto. Ganda ng peso nila, no? Tapos nabuhay pa, naka-loadout pa. Yung huli. Kaya nalikuran sila. Napakasala pa sa station. Yung mga nag-snipe sa atin, nayari sila gago. Oh, Rambo oh. Ay, sino bang party leader? John McClane. Rambo oh.
Ay, sino pang party leader? John McClane. Okay. Mamaya. Damdama basit. Damdama basit. Damdama basit. Damdama. Inaaya ka na nila Damdama tol. basit. Si Titi na sa kalam. Titi na sa Pang umagang ano yan mga... Sino si Titi nakasakalam? Si yan, si... Nandun din. Ang pangalan niya Nandun dati din natin si... sa GC natin yun eh. Hindi, si yan. Si... Pangit naman pangalan tol. Ang daming mo ipapangalan. Titi pa. Di. Nakita niya, nagpalit ako pinalitan din niya sa kanya. Nang ganyan. Sino na kasi ito? Si Kwan, si... Yan Nabuto. si Uncle Dre. Buto, Buto Ha? din sa'yo, Jer. Uncle Dre. Nabuto. Kasi ang Uncle Dre ba yan? Ano ba yung nabuto? Akala ko si Kwan, Kalami Sauce. Hindi. Ano yung Si nabuto? pag binaliktod. Buto. Tal. Yung buto-buto ay. Malaki. Hindi, Yung sa amin buto-buto kasi ay. buto. Titi, pre. Buto sa amin, Oo. titi. Buto din Titi sa na amin. malakas. Parang ganun. Kaya dyan. Ha? Buto kasi. Buto, titi. Ay, ano na. yan? Buto. Pag Tagalog. Tagalog yan. Hindi Ilocano. Nga buto. Palusot, ano? Tulang-tulang. Tulang-tulang yun. Tulang yan, na malaki. Tulang na malaki. Tulang lang na malakas ang malaki. Ay. Nga buto. Parang si Kabuto. Kabuto ng Naruto. Kabuto. Kabuto, no? El Kabuto. Naruto. Kabuto. Kabuto. Si Jerjer ay Kabuto. Si Jer ay Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Enemies in the Enemies in the air! Enemies in the air! Enemies Nagpa-practice lang. Warm up. wow. Warm up sa pagping. Major Bond from Canada. Ang pansip mo. Titi na sa kalam. Yeah, Major Bond. I got revenge, Major Bond. Enough practice. Time for the Major Bond is dead, Major Bond. Basal bone? Big bone. Big boner. Uy, shit. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Tal, saan tayo? Oh, train. Hindi na. Late na. Saan ba yung train? Late na. Naglaho. Biyahe niya eh. Naglaho. Ayan. So, biyahe pa eh. Dito na. Maganda-ganda yung laro natin ngayon na. Hindi lang makapanalo. Buti pa kayo nakatatlo na. Chamba lang to. Ay, may nabumaba dito. Eliminate all targets in the AO. May bumaba nga, tol. Nandun siya, tol. Putang ina ka. Baba Babarin na, pa ako. baba. Hintayin mo kami. Kulang ako baril ko. Nabar na. Asan? Akong baril eh. May nagbasag Nasa dito taas na sa yan, akin tol. ah. Ako yan, tol. Ay. Nasa taas lang, nasa taas. Objective updated. Secure that position. Ayun, ito Saan sila mo kami? sunas pa siya. Sana. Paping nga. Dito lang sa taas. Mataas lang, tol. Nandito ako sa ano eh. Rooftop Terrace na eh. yan.
Sa terrace ako. Papahangin ako eh. Ito na sa. Hindi tataan dito. Pababa, pababa. Basag na to, basag na to. Kaya sa baba. Oh shit. Nice, nice. Gago, gago, Yari gago. pa ako. Meron pa, 50-50 na meron pa rin. yung babae. Yung babae, may babae, may babae pa. May babae. Kunin Oo, mo na yung lang yung babae. pera tol. nasan? Ginawa ko na. Sabihan mo kayo, wala akong shield eh. May isa pa, yung babae. Ito may nandyan yan. shield ako dito. Kaming pare. Yari tayo ng hayop. Nayari ako ng Naka-dead hayop. silence ako. Eh, banata mo na, Jer. Ibang team? Team wipe yung isa. Ah, teamwork ba? Yung babae, Mm. yung napatay ko yung lalaki eh. Babae yung pumatay kay Lodi. Ah, wala. Wipe na ata eh. Tapos hindi Team mo wipe, team register na kill tol. Baka nagsasarili Sa akin yan. tol, na sa akin. Na sa akin. Ah, sa'yo, Nag-register. Ah, okay, Na, okay, tol. kon, na 50-50 ko kasi. Ah, wala na to. Ikaw nag-ibang karakter ng gago. Change costume. Yung babae yun eh, na may sombrero eh. Nag-intermission ano? Intermission number. Hmm. They redeploying to the AO. Pabalik ako. Moving here. Baliklot. Balik ako sa paglulot. Martin Luther King Jr. Ay, son, Jer. Iba ka talaga, Jer. Bit ka talaga, Jer, no? Last mo na yan, Ang pre, ha? anong naisip ko sa... Huwag mo na ulitin yan, pre. Mahirap na yan, Huli Jer. na yan ha. Uy! Yo! Nangyari. Ano? Parachute, parachute. Made in China. Saglit. Huwag mo pupuwain. Ha? Bakit? Bakit? Dapat di mo ginuway, pre. Naman, baka mabasa na. Ginuway, pre. Saglit lang sana. May gagawin ako din sana. Tol, antayin nyo na ako dyan. Loadout na tayo. May gagawin sana ako dyan sa kanya. Ay! Ah, satchel lang. Hindi ako nagsasatchel eh. Yo, loadout oh. Meron sa akin. Shit. Ito na. Uy, shit. Pangina, May tatlo. putang ina. Hello. You fucking Buhayin ass natin. bitch. Loadout drop inbound. Ilan yan? Buhay niya, buhay na. Tatlo. Buhayin naman natin siguro. Ano? Apat na. Apat na. Tara na. Looted na balat dyan, tal. Hindi pa tayo. Hindi sila nakaloadout, Hindi sila nakaloadout. Copy. Di pala nakaloadout to tol eh. Ay, Patirahin nandun na natin. sa blue house oh. Ito may pera dito. I'll find a place. Ay, hindi pala. Tara, buhay natin. Mayroon pang box dito. Kulang pa ng 500. Ito na oh. Ayun na. Patoy na. Barilin mo na. Copy. Bigyan ako. Nice. Ina nyo, ha. Enemy UAV overhead. Bumak. Huwag mo nang push kuya. Huwag mo nang push. Kunin mo na lang pera niyan. Maka-answer ka pa niyan. Tulad siya. Kulang pa. Ay, kulang pa. Kulang ang pera dun sa ano. Advise, friendly precision Dito sa may parking. Dito sa mga dito. Ay, nice. Triple kill, tol. Nice. Ay, may sasakyan dito. Hindi, meron talagang sasakyan dyan, tal. Meron. Ayun lang, meron. Triple Tol, kill na ba? triple Triple kill kill? yung mga yon. Putang ina yan. Bakit? Tignan Nakulateral mo, mo? naka triple kill ako. Na airstrike ko sila. May sasakyan dyan lang sa... Saan May Dito sila. bumaba dito ha, may bumaba. Saan ba to sila dito? Nandyan. May tao dyan, may tao pre. Saan? Yun sa sasakyan dun sa may Burger King. Tol, paping naman tol. Ayun, ito. Patay nila tol, down na yan. Nice. Nice one. Patay na. Meron pa. Meron pa, Ayun. tol.
Basag, Disable. Nice, may pera yun. Nice one. May pera yun. Sa baba ka na tong 2K dito. Uy, shit. Sabugan pa. Enemy UAV overhead. Wala akong ghost natin. Saan, Hindi, Tol? yung sasakyan yun, nasabugan ka. Ayun sasakyan. Ah. Okay, buhay na natin si paring Oh, low. nice. Kasi kilo ko. Ayun na. Binenta na. Walang yan, Makoy. Huwag mo kukuha ng kilo ko, Makoy. Ba't pumapasok? Huling arma. I can live with that. Yan, Tol. Salamat. Di pa fully ay na. Pasok na ba? Yari yung tatlong pumatay kay Lodi. Ay, munition box pala ako, napulot ko. Yun. Yun, Baba ka Tol. na dyan, ha? Mamaya na yan, tol. Mamaya na ba? Saan mo napatay yun, Tol? Tol, saan mo napatay? Dito sa may bahal, Tol. Sa may bahal dito. Saglit. Deta? Pablo House. Pumasok sila dito eh. Saglit. Wala naman. Saan ba yung bahay dito na Sana malaki? all. Ito, dito, Tol. Dito, Tol. Ay, copy. Sana all ng team wipe. Nice one, pinsan. Si Insan yan, eh. Tinamaan pa sila dito. Ayun, In-advance ko na kasi. In-advance ko eh. Nice. Ganun talaga, tol. Nadali sila oh. Yung gamit nila oh. Ang dami pero pa sila. Ay, nabawi ko yung satchel ko. Hina nyo. Oy. Masyado kayong Oy, garapal, pabala. May pabala ako. May pabala, boy. Isang box, Tol. Isang box. Ratratan na kayo. Ratratan na yan. Gas inbound. Safe zone relocated. Wala nyo ha. Papatayin yung idol ko ha. Pangin nyo ha. Kala nyo, okay ah. Yayarin yung idol ko ha. Patay tuloy kayo. Mga hinayap sa yupak kayo. Hindi nyo alam, nandito yung sidekick niya ha. Pangin na kayo. Hindi nyo alam, ay, mas idol ko to. Ang pinsan ng idol ko, pre. Ang idol. Pinsan. Pinsan ko ng Matagal idol ko ko. yung Bahala pinsan. kayo. Ang pinsan talaga pare. Pinaka-idol yung pinsan talaga. Pinagmamalaki ko yung pinsan ko. Dito sila galing. Nag-wait daw. Team wipe. Bili lang ang UAV dito, Tol. Kapit daw. Sige, Tol. Sige, Tol. Tangkoy. Hindi, nag-load na dito. Nag-load na dito. Dito sila nag-loot kanina. Copy, Tol. Copy. Tirahin na ba? Tirahin na Yan natin. tuloy. Namatay ice cream. tuloy kayo. Matay ito UAV. UAV. Wala kayang tayo dyan. Meron dito isa oh. Andito. Fairness. Ayun na, tara. Yan na Tara, lang punta na natin siya. Inbound. Uy! Dalawa. I'll May find a kasama na Makoy. May kasama na Makoy. May kasama. May kasama yan. Kasama. Eh, magkakasama tayo. Kaya, Sama-sama. Lander muna ako dito. Nabuti. sama-sama. Gandera. Lander. Magkakamp Dito na naman isa. tong mga to dito. Magkakampiyan tol. Putakin ng mga yan. Pusin na yung mga yan. Ghosted na ata yung dalawa eh. Ay, ito. Dalawa. Andito. Ayun o. Pupunta ako dito sa kontal. Dito banda. Sige tol, giliran mo sila tol. Chopper na. Kapera, Chopper. Thanks. Ano? May tatambay yata sa Ayun, taas ito. ng arayo. Ito. Pangin ng gagong yan, nandito. Tantal. Nandito, sa green pink ko tol. Nandiyan lang sa bintana. Okay, tol. Sa orange na to, yan. Yan. Labas mo yung ulo mo. Putang ina ka. Ito na.
Iniwan ko yung kwan dyan, tol. Tangina ka. Tinaka. Pera dyan na. Basag yan, tol. Basag yan, basag. Uy, what? Ang sakit ng baril niya. Eh, bumaba. Pupush na ata ako. Pumunta dito sa yellow. Pasok bumaba. Andito pa rin. Uy, ang sakit ng baril ng hayop. Yan na sa sa bubong. Ito na. Oh, Putang shit. ina mo. Nandun sa ilog. You suck, bitch. Taras muna ako. Nagpupus sila, Nakarekta ko sa hayop. Hoy, putang ina. Yari ako dito. Pre, Baba. saglit, Makoy. Tinitiran niya ako, Makoy. Puso lang. Ay, putang ina niya. Tara dyan. Teammates in the gulag. Takbo na tayo. Survive, they can Puta. redeploy. Wala, hindi na ako umalis doon. Tangin ang bilis. Tumakbo nung isa. Ang tayo TV station. Ayan. Makababa Alis na kayo, alis na kayo, pre. Alis na kayo. Lakas ng bar niya, pre. Dito tayo sa TV station, tol. Ay, Ay. Be advised, your teammates Looted, got their tol. ass kicked. They're RTB at this time. Tumaan si Martin Luther King dito. Bayan nyo muna si Convoy. Pag nakakad kayo. Ay, may scab oh, may scab. Oo nga pala. No? Dito. Sige, kunin ko. Timpla lang ang kape. Ay, nadali pa tayo doon. Be advised, there's an enemy team hunting you. Yeah, Down the ka, scavenger. Contract updated. New objective Yo, identified. buhayin ko lang siya Buhayin ng mo na, lods, ha. tol. Buhayin mo na rin natin. Sige. Paano yung Constantino sa Taka baba? muna, Carlisle muna kasi nagtitimpla ng kape siya. Ah, nagtitimpla ba siya? Oh, ikaw din nasa taas. Sige. Ah, Buhayin pwede kong natin siya. balikan gamit ko, May pre? scab naman dito eh. Pwede kong balikan, tol? Hindi na. Di na, tol. Nakabang Nandito lang sila. ito, lo. Nandito lang, oh. Pwede. Teka lang. Kalaban niya. Pupunta. Simplihan ko lang, Makoy. Sige. Baka makuha ko pa eh. Baka hindi nila pinuntan tong gamit eh. Contract updated. New objective identified. Gas is inbound. Contract complete. All supply boxes located. Buhayin ko lang siya. Nakuha mo, tol. Buhayin ko lang si Lodi. Sinusimplihan ko lang, tol. Kasi may bala to, tsaka baril to, oh. Yun na, tol, nandito na, tol. Meron, tol. Ready ka na, no? Tangina, hindi ko nakuha yung Insanity. kilo ko. Nasa kanan natin, sa kanan, pre, sa kanan nyo dyan. Uy, putangin na, saan siya? Buhayin ko na si What? Insanity, eh. Putang ng gago. Nasa tower yata, tol. Ang tower. Yung may satellite na malaki. Buhay ka na, Lods. Oo nga, nandito nga, ito nga. Ay, kala ko. Tirahin mo, tol. Tirahin mo. Wala akong sniper. Oh, shit. Putang natin naman si Jero. Hindi ko makuha yung baril ko, ah. Uy! Nasa tower pala yun. Tanga ko naman. Nasa tower nga, pre. Tumitingin ako sa ibang tower. Ngayon, tumalo na sa Putangin na. Ganda naman ng pwesto nun. Win here and you return to the front line. Tangin na yan, ganda nga ng pwesto niya. Time to earn your freedom, soldier. Putangin lang yan. Siya pa rin, Makoy. Siya pa rin. Oo.
Putang ina mo! Putang ina mo ka! Sila pa rin, oh. Sila pa rin, oh. Andiyan pa rin, oh. Kaya nga eh. Your teammates will take you to do that. They'll fight for a chance to Alert. redeploy. Uy! Your teammate got proper sorted. Ay pa kami yan. You're all that's left. Get it done. You are now marked. Ay, We lost that one. Come back strong. napaaga ah. You are now marked. Pam. Nangyari tal? Nandun pa rin ang mga gago, naghintay pa rin. Ha? Ay pa Oo. rin. Tago na ganda eh pare. At isa lang ang gusto kong aminin sa inyo. Sino ba? Sino ba? Tataran, tan, tarantado. Antok na, mga pogi. Nagkape. Nagkape na. Para takam, Jay Balay na banners. PNJ Banger. Jay Banger, Jay Banger. Dakal nga puto, Jay Banger. Dakal na buto. Maragulya titibay? Maragulya buto. Wah. Maragulya buto. Ito'y madakok. Alaki. Ito, favorite mapa is coming. Duar, magkakaroon ng yating malaki? Sa mobile? Bilat. Wow. Bilat. Sarap Bilat naman ito. po. Sarap naman ito. Dapat may mga naka-bikini rin ano, na operator. Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Bala. Yun, Lods, yun. Nice one. Kailangan natin yan, Lods. Kailangan natin yan, Lods. Habang maaga pa. Wag Nasa tower? mag-refill na. Let's let kayo sa tower. Oo, sa ibang tower ako nakatingin. Anak, yung sa may pula, ano? Sa pinakatuktok pala. Oo, lang pala. nandun siya. Putang inang yun. Ping kayo tal? Ping kayo? Sige, tol. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Saan tayo? Saan yung bang Be gusto advised, nito? gas is closing in. Proceed to the safe zone. Bounty naman tayo. Sige. Bounty Sige, bounty na muna. Take me home. Bounty naman. Bounty roll. Wag no. Best Lalaro vagina. mga Kill 'em all. Tutulog muna ako, paring Tess. Walang lalaro.
Para mamayang gabi, maka 4 feet naman, 4 feet. Bounty. Sana yung forfeit na yan Sana eh, all. mapasama. 4 feet na nandito. yan, tol. Eh, push na yan. Push na yan. Bounty lang Sana all yan. 4 feet. Sana all 4 feet. Ako'y papunta na. Kasang ka! Pupush ko Ay! na. Repeat. I'll find a place. Pupunta ako dito. Puta mo! Ikaw, pinatay dito, ikaw babarilin ko. Sige ka. Yun Kaya lang. mo matulog? Ako matutulog, loko ka. Sige ka. Yun, buti Mat- naman. Ayaw matulog eh. Bounty Road. Uy, nag-push na si Lods, oh. Tal, maglulot lang ako, tal. Sige, tol. May kalaban sila. May kalaban sila, ha. Magaganing para siya. Hinay-hinay na sa bato ngayon, tol. Puta. Ayun, Oh! bounty Nice target one. na. May kalaban sila, tol. Salamat naman. Kung ganun ba tayo naman na pinapatay yung mga bounty, ay. Walang kahirap-hirap. Ayun, naglalaban pa sila. Check ka lang ng bahay na to. Maganda Na? kami kisali. Uy! Oy, Bumabaril. May buwaban sa likod natin, Jer. Jer, sa Meron likod, ba? Jer. Takbo na tayo? Oo, meron sumusunod. Hindi, hayaan mo siya. Sumusunod lang yan. Susunod lang sa atin yan. Nakarga lang ako. Yan. Sa likod natin yun eh. Galing sa likod natin. nyari Saan loadout. Yan, may sumusunod May sa amin nagloadout, dyan. may nagloadout. Naku, yan yata, Jer. Yan nata, Jer. Yan nata. Tara, Jer. loadout na. Tara, punta tayo doon. Tara, Jer. Takbo tayo, takbo. Tara, tal. Run for your Loadout na. life! Loadout na tayo dito. Wala bang sound effect? Walang sound effect na yun? Wala, hindi ko na i-on. Yung run, tol. Yung run. Run. Hindi ko na i-on yung voice mode ko. Tol, tara, loadout na. Run. Ito na, tol. Coming na kami, tol. May sasakyan, tol. Oh, may galing gulag ah. Pumunta sa mill base. May Dito. truck, may truck na bumaba. May truck. Coming na kami. Bagong salta. Jer, meron dyan sa, Jer, dito tayo doon. Para. Enemy recon drone in your area. Dropping money. I can live with that. Copy. I'm dropping Uy, money may back sumunod. yan. Jer, ito, Jer. Sabi na si Jer, ito na yung sumunod sa atin eh. Patay mo. Sana. Uy, Nandiyan, sana dyan. puta, spot ako ng hayop. Patay yung isa. Ilan Nasa yan, bahay. tol, ilan yan? Enemies in the area. Hindi ko alam, tol. Nakakalat sila, tol. Oo, nakakalat yan. Hindi ako makaano dito. Diyan na. Okay, cover mo na lang ako. Nandito, Tatakbo tol. ako ah. Nasa Paki-cover green na na lang yan. ako. Nasa green na yan, tol. Nasa green na yan. Sige, Jer. Takbo, Jer. Na. May sensor ka, Makoy? Wala. No, visual pa rin, no? Iwalay sila eh. Iwalay eh. Tara, loadout muna tayo saglit. Tara. Sige, Tara, pumunta na loadout ako dyan. tayo. Plunder cash here. Dropping money pack, yo. Kulang. Oh, pre. Oh. Friendly loadout drop on the way. Manda kayo. Check. Sige. Kayo muna. Tara na. Grenade out. May nag-grenade ah. Sige. Sana yan. Nag-loadout din sa taas. Loadout. Sa taas. Station identified.
Ayun, may kalaban Ayun sila. na. May kalaban sila, may kalaban sila, may kalaban sila. Mga gusto yung push? Makijoin tayo. Tara. Makijoin na tayo. Tingnan ko lang itong bounty. Sige, tara. Sige bro. Ay, wala palang bounty dito. Wala ba? Wala. Kasi sa elimination, namatay yung nasa truck kanina. Playeran pala. Ping, Mac, ping. Ayun. Ayun, magkaiwalay pa sila. Ito ka, liligaran ko yan. Ayun na, ito. Galas, basta na yan, Lod. Nasaan na sila, tal? Yan, sa pingin mo ko, yan. Dami Ay! Down isa. Ay! Uy! Tago naman nun. Naka-sniper ang hayop. Yung sniper niya. Patay, Ilan siya? tol. Apo lang, Ako nalalapit. apo lang si Conjar. Ako nalalapit kayo. Tulungan ko lang si Conjar. Putang ina, meron pa, pre. Isa na lang yan. Ito, basag na to. Pinupush na kayo. Ayun. Sige, nandyan lang sila, pre. Basag na yun. Nice wipe. Team wipe na yun ah. Sige, habol kami. Oo, teamwork na, pre. Abot pa ako, Jer. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Yun. Thanks, guys. Teamwork na yung mga yan. Nice. Kaya na tayo ng plates. Tingnan akong plates, pa. Ayo. Plates, Saan pa. pinatay ko? Nasaan yung mga napatay niyo pa? Nasaan pa yung napatay niyo? Gas is closing. Get to the Wala na siyang plates? Wala. Wala nang plates dyan, Jer. Ay, ito, Lods. Ako po ito. Thank you, Lord. Tayo na lang natin siya yun ah. Si Oo, Insanity. para mabalikan ni... Tapos pa tayong natin, ghost natin. Eh man, dami pala dun oh. Tacticals here. Teammate redeploying to the Bitch. AO. Tangina mo ha. Nice one, tol. Napatay ko sa gulag yung pumatay sa akin, tol. Nice one. Ito armor oh. Ayun. Ah, ghost na tayo. Kunin ko lang yung gamit ko. Bigyan nyo na kay Lodi yan. Yung build na yan para may... Pick up, bigay ko na dun. Wala din akong gun. Done. Bala. Kompleto Ito, na rin tol, ako. dito, mga bala, tol. Dito, tol, mga bala. Ito pa, mga shield. Go ghost lang ako. Be advised, there's an enemy team hunting. Wow! Tangin na, ako na. Malapit lang nila. Dapat tayong taguan. Saan tayo po pwesto? Kaya itong mga to. Nag-ghosted na kaya? Hindi ba? Hindi pa, tol. Hindi pa, tol. Ilang box, Jer, kaya yan, Jer? Isang box. Okay. Eh, lumalayo eh. Pag Ayun, lumayo pumunta ka tayo. dito, nag-yellow yellow eh. Naparil na ako. Alas Nasa na yung ako, yan. Sila siguro yun. Sila yan, pag ganyan, tol. Ay, ako, buti na lang, na-check ko. Ito tayong cover dito. Sa pader ako, sa pader. Lay muna ako sa inyo para ano. Galang no. Ito na. Bounty back natin, oh. Wala yung bounty. Kanina wala yan. Maghanap ako. Bounty back na lang. Bounty back. Take me home.
Activists to eliminate the bounty. Ayun! Yan lang Yan na pala sila. eh. Ayun. Nakasasakyan. Sila din ata. Hinahabol nila yun. Sasakyan, binabaril nila eh. Kalaban. Fire sale pala eh. Uy, parcel oh. Ayun oh. Parcel, Papunta send dyan revive. yung tractal. Papunta dyan yung tractal. Lumayo, lumayo. Okay na, lumay na. Tara, parcel guys. Fire sale, bili na natin yung sarili natin. Kaya nga, bili na. Para may backup. Tal, padrap na Gasmas, konting pera niyo. Huwag Padrap na kalimutan konting ng pera niyo. gasmas, mga pre. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Pera pa. I can live with that. Meron na. Bibili ako ng ammunition. Extra Oo nga, natin. tol. Extra pa lang. Nakapunta. Tama, teta pa. Puta na idana. I can live with that. Animal, may kalaban doon, oh. Ayun, oh, nandun sila, oh. Ayun, oh. Ito pala pwesto natin eh. Ganda nga, pre. Kuha lang tayo ng magandang position dito. Ayos na tayo. Baon na lang tayo Uy, ng namatay ammunition pa ang gago. Namatay pa. Meron bumili dito. May bumili dito. Ha? Oh, shit. Enemy lost track of you. You're safe. Ayun na, nagsasakyan na. Umalis na. Basag. Upo, ikaw. Ari, ba? Enemy UAV overhead. Tal, recon. Ayun, Sayang pa yan. Tara. Pwede pa yan. Ay, putang na, buta hindi nadali. Hindi nagparashoot. Proceed to the marked location and secure the area. Again. Updating. Wala kang dito. Uy! Ano yun? Kala ko may kwan na zombie. Ano yun, tol? Kung mapa na ina-activate pag maaga. May bumabaril tal, may bumabaril. Baka may nagkakap na dito ang Gas is putang moving sa in. ano. New safe zone Bundok located. na to. Tapusin na natin. Bundok pa nga. Bundok pa to. Yung Panigurado. truck oh. Yung truck Ayan nandiyan na, na naman. tignan mo yung truck, Kanina pa yung mga yan eh. pupesto yung truck. Pupesto yung mga yan, pupesto na yung mga yan. Contract complete. Recon intel. Dito tayo banda tal, gusto niya. Sige, tol. Tara. Lalagay ko lang ito. Kaya na, May bumili ulit. Ay na pa nga mga yan. May bumili yun, oh. Pag nakuha natin yung place na yun, goods na tayo. Tingin-tingin na lang sa akin. Ano na, Uy! loadout pa. Uy, saan yan, Jer? Dito pa yun. Shit. Di ba Ubus nakita? Naka-blend Meron pa. operator niya sa dahon. We're in the gulag now. Asan? Nag-snipe. Nasaan mo, Koy? Hindi ko alam kung nasaan. Lapit ka dito sa akin, pre, sa pader. Dito, pre. May sniper nga. Tol, may sniper, ah. Kita ko na. Advance tayo ng konti, gusto nyo. Plate, Makoy, plate. Gasmas. Pwede natin bilhin muna si Jer, pre. Listen Mac, up, Kaya soldier. nga eh. Win here and you return to the Tulak front. muna ako. bilhin ko na muna. Ay, may gulag Gulag pala pa, siya, may gulag gulag pa. pala. Ang nasaan kaya yun? Hindi, ate tayo, Makoy, pre. Ito, meron pa akong pera dito. Ate tayo para, pre. Kunin ko pa Nanap yung ko lang loadout yung ko. pantal, nag-snipe. Nanap ko lang yung snipe. Sige, tayo. Baka yung nakatrack yun. Oo. Yung nandito na sila sa likod kanina eh. Pumesto na sila.
visual lang siya, oh. Hindi siya makita. Visual din ako. Nakapwesto na sa bundok siguro dyan. Moving. Disregard last. Ano, akit pa tayo dyan? Tignan ko lang tol. May baon na tayo Makuha lang ano? natin Ammunition. to, Ammunition. Meron, Wala meron, pa, meron, tol. meron. Ay, Wala, meron wala na ka ba? tol? Wala ka kanina? Wala, hindi ako nakabili. Ah, hindi ka Wala akong nakabili. pera kanina eh. Ito Try kung kong kailangan bumili, nyo try ay kong bumili. Ako din Saglit, ako ako bibili. kukuha ako. Sayang tong gamit na to. Dami ito, AR 141. Armor plates na lang sa'yo tol. Oh, sige, sige tol, sige Ako tol. nabibili ng gun. Enemy UAV. Baon tayo kanin. Ammunition. Ayun yung kanin. Baon. Gas mask oh. Kanino gas mask yun? Wala, extra yan. Extra. Armor box ha. Kung bili ako, tapos UAV tingnan nga natin. Sayang tong pera. Friendly UAV overhead. Ghosted na. Ghosted na sila. Tara. Pupunta ako dito sa pinagagilid tal. Meron na Ay, tayong no, armor andito, box andito. sa May bala ka na, Lods, di ba? Meron May tol. nakapwesto Okay, na. okay, okay. Gulag din ata yun eh. Yan yata yung nag-i-snipe eh. Ito nga oh. Relocating. Dito. Bari, ba. Gas is inbound. Marking new safe zone. Di pa pwede dito. Oh shit, di na pala. Hindi na pwede dyan, pre. Dito na ako. Okay na tayo dito. Taas na taas tayo dito, pre, ha? Ito pala yung ano, dulong-dulo. Oo, dulong-dulo na to, pre. Dito ako. Ay, may tao! May tao dito. Ayun sila, oh. San tol, san. Dito, sa may pod... Ito. Yan. Basag isa. Down isa. Nice. Meron pa, may kasama yan, tol. Copy. Naka ano sa bato? Nakatago nga. Moving. Open pala ako yung... Gas is inbound. Ano kaya yun? Wala sila. Nawala. Oh, may papunta yun, oh. Ayun, oh. Enemy vehicle. Roger transport. Ay, bumagsak pa galing gulag. Oo, Bibili. meron pa nga. Ayun na. Mark the Basag. target. Pang... Di natutuluyan ang hayop eh. Maliit na ng butas. Ayun, oh. natin. Ayun na naman, oh. Ayun na, Ay, putang na. nang-snipe. Nakita na ako. Basag isa. Nakita ako. Saan yun? Pang, ina mo ha. Labas, bilis. Where are you, partner? Siya ba yan, tol? Yung kanina? Ah, tal. Yung snipe? Sa blooping. Sa grid lang yun kanina. Contact. Ito. Dito. Nandito yung isa. Movement. Umakyat. Pwede na rin tayo pumest... Ay, hindi pala pwede. Gas is inbound. Uy, Wala nang gulag. wala bang daanan dyan? Wala tal. Friendly loadout drop on the way. Muna dito muna ako sa may dito. Putang swerte yung nasa taas natin ah. Kaya Oh, nga. may pumapwesto na oh.
May pumupunta na sa taas natin. UAV overhead. Dito na lang ako, tol. Hindi pa. Open. Ayun. Open nga, pre. Dinagbuhay pa, dinagdagan pa. Ranger, baka may mga umakyat dyan ha. Yan lang yan ang akyatan eh. Yan lang ang akyatan dyan eh. Oh, sige, sige. May kalaban na sila sa Pakanan taas. natin yan. May kalaban na sila sa taas. Nice one, nice one. Masilip sana. Meron dito, dito. Ayun, no? Ranger, Dito. Ayun, ito tayo. Ano? Sige, gamitin yan muna yan. Yan. Enemies in the area. Down, down. Sa taas. may sa taas ba? Meron dito ah. Cluster strike inbound. Enemies in the area. Goods pa tayo sa shield, goods kayo. May dalawa na lang ako, tol. Dalawa na lang. Relocate. Baba ko na tol dito, lapit ka lang. Andiyan yung kalaban, tol. Oo, Sa taas eh. Binababa na. Sige, bababa na. Ito. hindi pa. Ito. Down, down, down. Nice. Nice Ranger. Down lang yan ah. Tol, lapit ko sa'yo tol. Lapit ako sa'yo tol. Baba ko tong ano, shield. Ingat lang, tol. Ingat lang. Ito tol ah. Anoin ko lang ni si Rambo, baka revive eh. Ba't tayo makakuha? Uy, di makakuha. Tangin. Tangin ng gago. Nagbag pa. Oh, tangin na, nagbag pa. Nasa taas na kayo? Gas is inbound. Hindi pa, tol. Hindi pa, Jer. Nandito na tayo, Jer. Sa atin ang butas, Jer. Sige. Ayun, nakakuha ako. Nakakuha ka, tol. Sige. Dapan nyo lang. Ito na. Nakakuha ko. Yun. May gas mask naman tayo, di ba? May kalaban tayo dito, ah. Ayaw nyo munang bumaba, tol. Huwag nyo munang tirahin. Kaya nga, wag na muna. Wala mo nang titira sa taas para hindi na tayo Gagamitin makita. ko sa kanila. Gamitin ko sa Naglalaban din kanila sila yung... eh. Ayan o, nasa taas yung kalaban eh. Kailangan kong gumawa ng pang push type. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Yun lang. Tangin na, yari tayo. Ayun sila oh. May tinitira sila dito oh, yung mga taga dito. Magandaan. Naglalaban sila oh. Kaya mo sila, bubusan. Tol, baba mo na yung bala. Ito, pababa. Repositioning. Down isa. Got gas moving in. May tao sa baba oh. Tangin na, baril ng baril tinitira nila yung sa taas eh oh. Diyan ka pala mo. Kala ko ako na yung pinakalikod eh. Dito na. Arriba ka rin. Gulat ako. Trims. Tol, meron pa sa taas natin. Down, tol. Down. Sige lang. Tapusin niyo yung ano, pag ano. Tapusin yung kalaban. Putang ina, kabila ng kalaban, tol. Kabilaan. Uy, putang ina, natuluyan pa ako. Nakita tayo sa may ano ba ito? Down. Puta naman.
Kaya na nasundin eh. Ang dami. Yung burutulog eh. Nasa taas ang nanalo. Dalawa kasi yung ano natin, ano? Up and down. Up and down. Sandwich. Sandwich tayo. Papi Burns. Sandwich spread. Hey, GG's, man. GG guys. GG, bro. Uy, chupapi mo niya. Give me Good game, bro. Good game, good game. JJ. The JJ. Ba JJ yung pucha. GG na, GG. Mamaya ulit. Silods, silods. Okay, okay, okay. Tank, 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 tank. GG ka ng Lods? Carlisle? Paringer! Paringer! Yo. Nasaan na sila? Nag-GG na sila eh. Sige tol, GG na rin ako, pakinin ko ng bata. Mamaya na tayo. Sige Lods, sige Lods, sige Lods. Sige Lods. Bukas enjoy ulit. lang, enjoy Thank lang, you, thank you. Lods. Okay, sige Lods. Okay, thank you. Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Check. Oh, my check. Battle Royale. Check. You've got gas closing in Yep. fast. Get to the safe zone. Here we go. Where we going? Any point? Oh, okay. Wait, where are we landing? This one? Copy that. Bounty Yeah, I'll go over there. I'll take. Clear to engage the target. Bounty target has been marked. Killer. Make for target location. Having their loadout. Enemy UAV overhead. Lodi? Not enough. Tagging 5-6. Go get a Lodi. Buy station. I'll take the wheel. Right here. Where's the close one? Here if you need equipment. Request recon flyover. UAV in AO. Check, where's that? Shit! Fuck, there's a lot of them. Your teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. There's 4 of them. Yeah. We're already here. RTB for resupply. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. 7, 15, 1, 15, 7, 25, 6, 13, 6. Time for a bit of argy-bargy. Get yourself sorted. You're up. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Fuck around. Stand by for redeployment. Shit! Oh! And I landed the half zone.
teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Enemy UAV overhead. We can loot. Get to the target. Enemy UAV overhead. Vendor here. Rearm and resupply. Light vehicle here. Enemy UAV overhead. We can loot the 2K. It's easy. Enemy UAV overhead. Okay. So give me your money, Orange. Oh, I'll drop your money by the buy station. Thank you. Assault rifle here. Enemy UAV overhead. Big caliber here. Does anyone need this? Planting a mine. Body armor here. Thanks. I'll take that. You can buy a set of armor if you guys want. Okay. Thanks. Pinoy, Pinoy. Pinoy. Ilocano. Oh, Bisaya, pre. Balita. Contract time expired. Stand Hey. down. Gas is closing. Get Saan yun? Oh, they're behind me. Oh, shit! To the side. Yeah. stronger next time. Friendly target. Ina-add kita. Sige, pre. Okay. Gusto mong maglaro pa? Oo, sige, go. Ikaw. Sige. Sige. Yun. May mga ano ka? Kasama ka rin? Oo, meron. Pero kaso, tulog na. Oo. Pati yung mga Saan kasama ka ba ko tulog na rin eh. Saan ka dito? Saan ka ba dito? Sa La Union ako. Ilocano sa ano. Pero sa US okay. ngayon. Sa ano. Ako naman sa Davao. Nasa Illinois ako ngayon. Oo. Mas maagang oras niyo ngayon. No? Oo. Mga 3 hours ahead yata kayo, hindi ba? Ano sa amin? 5 a.m. na dito. Sa inyo? 3. 2 hours pala. Ahead. 2 hours. Sa New York pala yan. Saan ka sa dito? Saan ka sa Amerika? LA. LA. California. Yan, si Steely Engine. Fix May pala kasama ka, pre. tayo. Okay. Good. Steely Engine, may kasama kang ma-invite? Hello? Wala. Oh. Sige. Trios, gusto nyo? Trios muna. Sige. Tara. Naglabi kami ng kaibigan ko. Kaso lang nga, sabi niya,
Multiplayer na lang niya gagawin. Sa akin, tulog na rin yung mga kasama ko eh. Yung lobby. Oo, sa akin din, tulog na rin. Yung mga kalaro ko, taga Canada at saka Italy. Ah, nice. Mas maaga sila. Maaga sila ng 1 oras. Illinois, di ba sa gitna yan? Oo, sa gitna. Ako nga sa mapa. Chicago. Oh, sa gitna, Chicago. Oh, ganda pala dyan Malapit ka doon Okay lang. sa Chicago doon sa mismong Chicago ba? Oo, city. Oh, shit. Ganda dyan Michael Sobrang init Jordan. ngayon eh. Oo, Jordan. Yan yata pinakamalaking lake, ano? US. Dito? Oo. Ay, hindi. Lake Tahoe yung malaki. Parang ang late Yung Lake Tahoe, galing lang ako dun Malaki pero pag tinitingnan ko sa mapa, ba't ang laki to? Sa Lake Michigan. Michigan? Ba't ang laki? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Uy, wala si ano. Nandito? Ayun. Nandito. Ayun. Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Gas is closing on your position. Just get Pili lang kayo. Saan tayo? Saan lang? Okay. Sige, dyan. Okay. Pili lang kayo. Kalaban dyan, seryoso. Pero pag natapos natin yung book na natin yung gold, makakakuha tayo 100,000. Oo. Sige, dyan. Ang bilis talaga ng sampung yolo. Pili lang kayo. Saan kayo Kalaban dyan, seryoso. Diba? Pero pag natapos natin yung book na natin yung gold, makakakuha tayo 100,000. Oo. Ganun natin agad. Ang bilis talaga natin mauna. Kinuha na isa. Saan kayo Kalaban dyan, seryoso. Diba? Pero pag natapos natin yung book na natin, nanakaw pa nila kasi yung, wala na. Wala na? Kuha na? Hindi, kasi pag sinuuna makabok na. objective located. Bilis naman nun. Nagmamadali talaga ako. Baka kasi maunahan tayo sa boat speed. Nahulog ako. Yung staircase. Mabilis na ako gumawa nito kasi sa Plunder, pinapracticean ko kung paano gawin to. Ayos. Ganun ba? Ayos. Ayos 10 beses ko na ito nagawa eh. Nakapasok na kayo sa vault? Ako. Di pa, teka lang. Kunin ko pa yan. Ay! Engot. Kunin lang natin yun, oh. Yung pangatlo. May nauuna na ata. May naririnig ako. Hindi pa. Close pa.
O, nandito na. May nangalaban sa akin. Gawin ko yung isang paraan, yung detonate. Nakuha ko na. Yes. Sige, dito ako. Oh shit. Uy, sila. Nandito na yung kalaban. Protect, mga lodi. Bilis, Saan ka sa first mayayaman floor? tayo. Yari ako. Akit tayo sa floor 31. Nandito na ako. Mabuto. Nandito ako sa ano. Let's go, baby. Exceptional tip tayo, mga free. Tara, nasa na? Dito. Yan. Tara, mga lodi. Hati-hati. Wala yayo, akin lahat ang pera. Ang dami. 43,000. 43,000. Kuha kayo tig isang Specialist. Shit. Alam mo, Okay, saan ka? Good start ba? Good start ba? Galing good shit yun Tara shopping, mga lods. Oy guys, wag muna siya. May kalaban. Down. Daming pera. Ano na siya? Dito na. May kasama. Likod. Oy, may ball rin siya. Sorry mga tol, nauna. Meron pa. Meron pa to, ang dami ng pera. Oh shit. Bye, money. Bawal na tayo mag-shopping to, naubos na tayo pera. Sayang Ilang seconds lang yung Okay lang yan. yung pera. Meron ka pang 9,800 extra sa'yo, ako 15,000. Oo, yun. Sila na, yung kalaban na pumatay sa atin, sila na mag-shopping. While you wait, feel free to give these wankers a proper Kaya, delikado lang kasi sobrang dami give them that as well. Kaya pag nabuksan natin yung vault, dapat abang lang tayo doon kasi dami pupunta. Kami nakakuha rin ng vault. Pwede natin balikan Pero wala na. Pag nanalo ako, drop na lang ako by station. Bili na lang ako. Lights ready. Get yourself sorted. You're up next. Nasa black na kotse. Wait, ito yung napatay natin, yung napunta sa gulag, kalaban ko. Fight is over. Sa shopping na ako ng loadout, Sort them out or capture the objective. Saan ako bigyan ng loadie? Sila na ata yung pumatay sa atin. Pinaka-heavy. Yung wala ng pera natin. Talo ako sa na secure niya yung flag. Your team has the cash. They can pay for your release. Piling kita. Ay naku, may kakabili lang dito. Hindi na ako. Aray, pinapatay na ako. Hindi ko pa napatay yung load ko. Oh shit! May loadout sa katawan ko. Kaso lang, ang daming kalaban. Pwede pa bang pick upin yun? Hindi na. Buhayin ko lang siya. Pwede. Kaso lang, ang daming kalaban. Nandito katawan ko. Oh, ayun. Sa likod. Sorry, Val. Ayos lang. Sayang. Huwag na natin gawin yung unfinished business na yun. Kaya ayos naman pag nakuha naman natin Ang gawin natin sibat kagad. Parang alis na agad tayo pagkakuha pera. Nag-stay pa kasi tayo sa loob Kaya hindi tayo nakatakas. Inambush na agad tayo. Ito yung hustan. Kunin na lang natin agad yung pera tapos takas agad tayo. Salin tayo sa bintana. Oo.
Oh, talon. O kung gusto nyo, O kaya ano may lang tayo? taga-pick up. Tapos kung gusto nyo, puntahan tayo sa, sa vault, tapos abang tayo ng dadating. Pwede rin. Basta masecure lang natin. Basta, hindi, mag-loadout muna tayo, tapos balik tayo dun. Okay. Pero kuha natin tayo ng pera. Oh, shit. Ayan. Okay. Kuha na agad tayo ng pera. Kasi pwede tayo maunahan. Pwede. Options lang natin, gawin natin yung unfinished business, tapos abang tayo eh. Kinukuha mo yung yung patapos na scavenger o yung C4? Ha? Yung sa key ng vault, 'di ba tatlong tatlong wave mo na makukuha yung Anong ginagawa mo yung scavenger? Parang yung scavenger. Para lang siyang scab. Tapos pag okay. sa pangatlong box talaga siya makukuha. Yeah. Tatlo kasi Tapos yung sa paraan shell yan bibigay rin. Meron din yung C4. Mo na. Unarm mo sa taas. Kasi yung magagawa, natin eh. Kasi yung spot nun sa ground floor, second floor, pati third floor eh. Meron din sa ground floor, di ba? Yung detonate mo yata yung doon. Kung gusto nyo, pagkakuha ko ng unfinished business, abang na kayo sa second floor, pati third floor. Na pala. They're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Gusto naman ito sa loob. Bawal na. Tingka na lang. Konti lang kumukuha kasi ng mga unfinished business eh. Ang mga mismo arang ayaw nyo gawin. Dito matama pistol. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Gawin pa rin ba natin yung unfinished business? Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Kayo. Ako rin. Pinyo lang. Gawin ba natin? Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Kayo. Sige. Dito na tayo. Late na yata. Sige. Downtown. May kumuha na. Nawag na. Ang bilis. Balik tayo. Kailangan na. Bounty contract. Copy that. Meron pang isang keycard eh. Contraband naman lalabas. Tapos pera rin. Pero Sa mahirap parking meron eh. Yun nga, sa parking. Kailan natin patayin yung mga Pwede rin sa taas yung mga mong C4. Kasi nga madami rin dun eh. Oo. Oy!
May pumunta dito ah. Yun, down siya. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Kalaban dito sa baba ko. Second floor. Bounty target identified. Dami nila, dalawa pa. Ah, dito. Ito. Sa bubong siya. Dami, abort. Oh shit! Dami. Abort, alis na ako. Oh no! Survive and you can redeploy. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, Anong oras ba nagsisimula maglaro? sort them out. Nakalaya. Ako mga 12 AM. 12. 2 AM dito. Okay. Usually, ay minsan ano, may maaga din, may mga 11. Mga ganun. Oh shit. 11. Okay. Pag day of the missus. May dog tag, oh. May dog tag, oh. Anyone use this? Fallen soldier tag. May mga loot ba dyan? Meron. Nawa ko yung fallen soldier tag, pero wala. Anong pera? Someone collect that LMG. Gusto ko rin itong mga mabibigyan na LMG. Wala man lang ako nakuha ang pera dun. Halot tayo dyan, oh. Moving. Lima Charlie, moving. Biga ng sarili. Ayan. Ha, tsara. Hirap. Parang hirap na hirap, eh, no? Yun, di pa looted dito. Hey, could you million? Chad. Pag madilim na. Ito. Field upgrade here. Out of time. Scrub the contract. Taas. Kabisado to. Standby station. Ay, may papatayan. Hostile spotted. May pera na pala, eh. Lang malayo. Layo yung base station. Kalaban din sa buy station kung Mark. Kunin ko yung bounty. Moving. Does anyone need this? May box pa. Punta tayo sa ano, kabilang buy station. Meron box. Meron pa uyo. Bounty target has been marked. Killer. Field upgrade here. May secret hidden room, oh. Dito sa may ano, buy station sa tag. Store. Tirinig talaga akong. Lang pa pala yung pera. Wala akong pera dito sa store. Vendor marked. Oh, looted. Ngayon lang malinis ang store, ah.
Bili mo na siya, no? Si Jigs. Enemy UAV overhead. Tagal pa magkaroon ng free load ah. Double check ko tong ano. Ito. Field upgrade here. Sinimot. Oo nga, sinimot eh. Okay, kalaban ako dito. Sa taas, tatlo. Buong squad. Abang. They're gone. Kaya pala simot eh. Throwing flash. Naklas. Shit. Nakaload up. Oh shit. Ay, gulag pa ako. Ito namatay yan. No? Alright, kabayan. Time out na ako, guys. Thank you. Bukas ulit. Bukas ulit. Thank you, guys. Sige, let's sige. Punta yun. Yun o. Ako tumama. Uy, Ako tumama. paano nangyari? Tara, duo. Gusto mong kunin natin yung ano? Unfinished business. Kunin natin yung unfinished. Pwede naman. Sunod-sunod lang ako. Dinayin namin to ng friend ko sana eh. Ang bilis namin kinuha eh. Sa plunder. Daming pera. Saka kami po alam eh. Kahit may kalaban, tumatakbo lang kami pa alis eh. Dami ring nag-aabang doon eh pag ano eh. Hindi nila ano, mag-aabang lang sila doon eh. Yun yung nangyari sa plunder eh. Pero yung pagkaabang nila fail, ako lang, hindi nila ako makita. Nagtataka sila kung sino bumabaril sa nila. Pero nagtataka rin ako eh. Yun yung nangyari. Parang di mo na kailangan ng kicker pag bubuksan mo yung bolt.
Kasi yung mga keycard pang ano lang siya eh, pang mga lock. Uy, Lost connection. nangyari. Na-DC ka? Na-DC ka? Na-lost connection to host server. Ganun. Pagkakuha ko ng unfinished business, try ko punta agad sa vault, tapos buksan ko kahit walang keycard. Kahit walang keycard, pwede ba yan? Kung alam eh, kasi yung mga keycard na kinukuha sa mga contract na yun, yung unfinished mga keycard, yung mga keycard, pangalan siya yung para mga cabinet. Ay, yung mga ano? Kasi pag, Yung mga tawag doon, yung parang secure box. Tawag doon. ganun. Kasi nung wala namang sinasabi, unlock vault with keycard, ganun eh. Pero kailangan Pero mo pa hindi ko rin na yun alam pag kung paano. bubuksan mo yun, di ba? Main door. Specialist bonus yun kasi maganda yun eh. Keycard 1. Specialist bonus. Try ko lang pagka kuha ka ng finish list. Wala sa floor 31. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Ay, malayo yung downtown sa drop zone. Ayos lang? Malayo yung downtown. Ayos lang? Ayos na. Tuloy pa rin. Pwede ka rin mag-chopper eh. Helicopter here. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Cover nga. Pero ako baka ng finish business, sabihin nilang ako sa taas. Ako lang. Try kong kunin yun yung isa doon. Yes. Boom. Mga minsan, pag maliit na lang yung bilog, ninenervous ako eh. Ako rin. Nininig ako eh. Lakas ko pa naman magkape. Ganun ano. Mas wala masyado na. Mas masyadong nagka-drop na. Meron. Masama. Dalawa lang nakikita ko. Ay hindi, yung naka-chopper pa sa. May naka-chopper ko. Kukunin niya itong isang to.
na lang tayo sa isa. Meron na rin, meron na rin. Hindi na lang tayo sa isa. Nakuha ko yung isa. Contract confirmed. Get the job done. Uy, ano ko to? New objective identified. Tangin na nadali pa ako dito. Frag out. Get on your Meron pa yata. Sa likod. Meron pa sa likod. Tangin. Inabutan. Nakakuha siya ng baril. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. The fight's on. Always have ability. Sayang yan. While you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. Pero pag ginawa ko yun sa plunder, yung kasama ko, sure ako, hindi ko nahihihit. Iiwan ko na lang yun. Oo, siyempre. Kung plunder, yun ang ginagawa ko, iniiwan ko na ako. Nagre-respawn ka eh. Pero maganda to eh, may challenge eh. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Stop rough up. Wala. Naulbang ako. Gawin pa rin ba natin? Ikaw, ano, pwede naman hindi. Pwede namang regular lang na laro kung gusto mo. Sige, wag na. Delikado kasi. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostile dropping in. Skies. Pinat. Enemy dropping into the AR. Alright, that's enough mucking about.
Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Avoid the gap, get to the safe zone. Anyone need this? Tayo. Ano dyan? Wala na. Late na. Wala na lang. Alright, lads, let's get it done. Objective is to eliminate the bounty target. Point mark. Enemy UAV overhead. Ang laki ng room pero walang pera. Assault rifle here. May recon drone dito. Enemy UAV overhead. Oh. Field upgrade here. Galing sa ano kanina. Pala galing. Naipanan ko pala yun. Baka hindi pa casual lady. Mga Wala pa, 20. kulang pa. Bukas na to. Galing dito. Yan sa may store, sigurado. Target is down. Well done. Pwede na. Yan, ganun tayo panood. Sabi niya activation, kailangan daw mamatay yung para makapera tayo. Loading na nga eh. Tagal na matay ano? AR over here. Friendly loadout drop on Punta the pa way. yata sa taas ah. Hindi. Baka sumabit. Pero may shotgun ammo. Ah, ito. AT mine prime. Di pa looted dito. Bait nila, hindi nila sinimot.
Dati, ang ano nito, yung dami nagda-drop dito kasi yung daming pera. Naluma na. Scavenger contract located. Supply box located. Move to secure. Wala. Ay, meron kalaban. Hindi ko ma-mark. Nasa loob ng building? Hindi, nasa labas. Hindi ko mabuksan yung pinto eh. Enemy UAV Sino? Eyes on target. Regard them. Mga dito. Eyes on target. Wala. Sa taas ba? Marking a waypoint. Marking a waypoint. Ikaw ba yung nagdo-drone? Waypoint marked. Hindi ko talaga siya ma-mark. Mga nandito. Marking a waypoint. Ah, nandyan? Mga nandun. Mag-isa lang siya. Dito kasi siya nakikita, oh. Waypoint marked. So, mga nandito. Tango. Ah, dyan. Objectives update. Move to the next May location. makalabas drone. Oh, yun. Enemy UAV overhead. Yan na. Mga kotse. Kahabot. O ba yung naka-truck? Contact! Contact! Third party eh. Throwing grenade. Patay. Oh, team white. Chopper Down naman, total. chopper. Oh, God. Boba na pala. Patay ko yung dalawa pero hindi ko kill. Basag yan, napatay mo? Hindi. Ako yung namatay. Ang dami na mag-grenada kasi nito. Nice. Ano na. Dalawa na patay ko ng ginada ko, team wipe, pero hindi count sa kills ko. Mas maraming damage siguro yung ano. Yung unang Yung kotse. Hindi yung kotse. Sumabog kasi yung kotse. napunta sa kalaban. Kasi Ay, no, ang padrop daming ba? Dito, ang daming loot. Missile grenade over here. Tawa loot. Balik tayo sa ano. Hindi pa tapos, di ba? Sa ano? Tapusin ko lang. Tapos shopping tayo. Mga, shopping. Gusto niya, bilhin na tayo loadout pang gold. Contract objective. Tara. Dito ako, boss. Enemy UAV Contract update. New objective identified. Friendly loadout drop on the way. Eh, meron pala dyan eh. UAV na lang. O kaya selfie. Contract complete. All supply boxes located. Dito talaga yung magandang spot pang pang. Gas is closing. Get Request recon flyover. UAV entering the AO. Nabiling ko. Bili ka na ng selfie mo. Ay, kotse. Ah, may tao. Spotted a care package. May tao sa loadout. Parang dami. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tanga dito sa akin. Enemy team is hunting you. Stay alert. Ba? Bumaba. Upper. Anyone use this? Enemy helo. Pack ko ba yung AB ko? Mamaya siguro. Uy, sige, pack na. Pack ko na. Ay, ayun sa taas. Right? Tangin na. Sayang.
May gulag pa pala tayo. Meron pa. Para. Ayoko na. Kailangan talaga ng set na para. Hindi talaga ako mga tama. Ay. Mga kakalaban. Ay. Patay mo. Patay siya. Yan. Paring tulo. Paring tulo. If you survive, you earn your freedom. You have to wait for your turn. Nag-leave ka? The fight's on. Hindi. You're up next, mate. Get ready. Nag-disappear ka? Dito pa rin ako. Nasa gulag ako eh. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Di pa rin ata safe ka. Ay! Your team can still buy you back if they have the cash. Asan yung ano? Playeran. Sa train station. Sa ano? Malapit sa train station. Sa dulo. Okay, on track. SUV pero walang heart. Patay yung tumatay sa atin. Dis-elimination. Train station na lang. Look tayo. Ay, may kalaban! Oh shit. Oh my! Napatay mo? Patay pa sana ako. Ay, loadout siya. May baril siya. Kilo na walang attachment. Pati TPSH. Mga kilo. Ito. Gas is closing in. Relocate Ito. to the safe zone. Kilo na walang attachments. Baguhan siya. MG ako. Konti na lang. Pwede na isang loadout. Kunin ko yung recon. Meron tayong 8,000. Meron tayong 8,800. So, wala pa natin tool. Sa taas. Oh, meron orange. Okay. Pwede na. Vendor mark. Ito yun. Nag-loot ako eh. Pagkatapos saan tayo, Cam? Scavenge
Mag-recon tayo kung gusto mo. Tapos pwesto na. Bili ako armor plates ko. Bili ako armor plates ko, ammunition box. Kasi ikaw, kailangan mo ng ammunition? Plates na lang ako, please. Ay, hindi, pwede pa pang ammunition. Oh. Pwesto tayo. Tayo pumesto dito. May naka-vehicle. Naka-vehicle. Pumuntang buy station siguro yan. Alam natin. Naka-ghost siya. May naka-chopper. Naka-ghost yung yung attack rover. May kalaban sila, oh. May tao sa fire station. May pupunta sa buy station yata. Tingnan mo yung buy station, ah. Dami namang vehicle. Lipat siguro tayo. Papatayin sila sa fire station. Lipat tayo. Tara. Truck na. Ay, wala na. Sabog na. Sinet pa natin yung proximity mine. Sinet pa natin sa OP natin. Saan galing yun? Sa may fire station, di ba? May nandito. Pin mo lang. Patay na ako. Oh, nice. Saan ka? Oh, shit. Dito may nandito. Napatay mo na siya? Yung isa lang. Team wipe pala eh. Meron pa isa? Ay, bang team yan. Oh! Patay siya. Nice. May pera din siya. Ito na ang armor 6. Ano mo yun, i-loot mo yung kalaban. Saan ba? Sa loob na ng gas. Plate box na ako. Relocating the safe zone. Ay, nailabas ko pa. Saan mo nakuha yan? Sa kalaban. Kalaban. May satchel ka pala eh. Meron. Pasabog na yung yung truck eh. May nakatambay dito. Kanan tayo. Kanan. Iwas muna tayo dito. Huwag tayo magpapansin. Squads na lang. Hindi pa naman masyado mag-isbilog. Hindi pa kami mag-isbilog. Di naabot. Dito lang tayo sa sa mga... Labas din yung mga yun eh. Kailangan ako pag dumapa. Check mo lang sa build base pag May heartbeat sensor ka? Di pa tayo ghosted ah. Wala na heartbeat. Ghosted na ako. Delikado dito. Moving. Waypoint Kakamp na. Dami nga eh. Tagging helo. Tatlo. Cancel that. Ben pa.
Puro bato lang yung cover natin. Marching away from it. Sige, ikaw na yung spot. Papatayan, oh. Down one. Basag-basag yung mga yan, basag-basag. Down to yung isa. Sabi nga pa rin siya. Nasa taas ng ano, mark ko. Eyes on target. Loadout drop inbound. Ay, naku. 9 enemies are still active. Hunt them down. Eyes on target. Hindi ko abot heartbeat. Down. Team mark. Katay nandito. Tango. Sa pader tayo, sa They pader. are over here. Cancel this. Ay. Log, Da. ito lang. Pahingin Yes, na muna ng onting Body armor, sa Achel, oh. Gas is moving. Yaman nila. Walang gas mask. Yaman nila, walang gas mask. Ano? Yaman nila pero walang gas man. Isa free buy. Then, pera nila up nila 1,000. 5,000 eh. Pinapanood nga nila ako eh. Hacker ka daw eh. Lo, Bubu ka. ano 3? 2 versus 1? Wah! Palis ka na, wag mo ako panoorin. Hindi ako hacker. Sa bundok yan, mga yan. Nagkakamp yung mga yan. Ako hacker, wag mo ako panoorin. Pinili. Saan tayo? Ay, may bumili. Ayun o, may nag-drop. Have eyes on. Sa bato tayo. Tara. Ah, dito na, sama na. Against the wall. Oh no. Huwag ka mamatay. Tango. Setting charge. Uy! Paano? Ano? May grenade? Puta. Papa. Ayaw ka naman para. Ayaw ko naman para. Para ba yung loadout mo? Ah, okay. Balikan ko muna yung para mo pa. Kasi, ano ba pwede pang long range? Ground na lang. Naka ano ako? MP5, RAM 7. Ground na lang ako. Maganda pa, tapos may gold. Okay na? Wait. Magla-last game muna ako. Ay, nako. Wait. Maga na rin pala.
Sige, start na. Above please. I see. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Sana, hindi na ako naggalo. Para ako pati ang ito. Sana hindi na ako naggalo. Hindi mo naman kasi sinabi pang close range. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Kaya pang long range ko, di ako makatama. Naman dito. Vendor mark. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Tara. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Bounty ba? O king? Kasi pag nakaload na tayo, king tayo, tapos tank tayo doon. Kahit ano? Para. Gusto mong mag-king? Hello, ikaw. Gusto mo, pwede ka mo. Ipapunta rin doon. Sige. Pero malakas. Ano yung bounty? Positive ID on the bounty target. Sort them out. Clear to engage Ganang on recon target. drone. Meron na. Kasi ko ma-recon drone ko. Dito. An enemy team is hunting you. Stay alert. Bounty daw tayo eh. Oh yeah? Binounty back tayo. Sila ata yung bounty natin. Field upgrade here. Kapit ah. Kapit bahay si Bounty. Wala yun. Dito sila pupunta. Walang buy station sa kanila eh. Yun ah. Contact! Basag. Ground plate. Have
Gusto mo push? Dalawa sila? Oo. Pasensya na dito. Nakita nila rin ang drone ko. Kaya nasa loob lang. Hostile spotted. Wala nang mga plates yata itong mga to eh. Ano? Ikutan ko sila. Okay, dito ako. Have eyes on. Have eyes on. Down one. Gas is moving. Right. Target is down. Well done. Nice. Double kill collapse. Let's go. That's nice. Load out. Tara. Very nice. Very nice. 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 Ako na bibili loadout. Sakto yung pera ko. Meron pa palang plate yung isa. Yung Rambo. Uy, dagdagan pa. Pareho sila meron palang plate. Ano, bili ako munition. Bili ako munition. Pwede, pwede. Ay, iba yung loadout na kuha ko. Spotted some cash. Mali yung loadout na kuha ko. Bili ka UAV or something. Bili ako UAV. Sniper ako. Saan na tayo? Recon tayo. Gusto mo? Sige, sige. Third floor pala. Hindi. Ay. Mabilis ka pa tumakbo sa akin, naka-pistol lang ako. Objective updated. Secure that position. Sobrang open pa. Gusto mo takbuhin natin? Pwede. Tara. Open pa talaga, no? Siyempre. Deactivation pa ba? UAV entering Wow. the AO. Meron ba? Dalawang team. Oh shit. Patay tayo dyan. Di muna. Tango. Cancel Dalawa lang yan pag napatay natin yan eh. Eyes on target. Disregard that. Ay, palayo na yata eh. Ba natin? Lumayo eh. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Na-open yung mga yun. Anong ginagawa nila dyan? Cover pala. Ito. Cover ng konti. May kalaban sila. May kalaban sila. Oo. Kaya pala nag-stay doon. Recon intel secure. Solid work. Recon pa.
Para makapagpahinga tayo. Akyat. Does anyone need this? Objective updated. Secure that position. Yun naman. Lapit ah. Enemy dropping into the AO. Nag-set. Nag-set ng mine. Tango. Disregard. Loadout Hit drop with it. inbound. Marking a waypoint. Dalawa pa sila, dalawa. Gas is closing. Get to the new safe zone. Papatayin sa recon natin. Tama ba? Ang grand scan natin. Pugli sa kanya, pag bumaril lang mamaya, di dalawa kayo tuhog. Tayin tayo ng nasa likod natin ah. Parang, meron ba doon sa recon? Kanina? Parang may naririnig ang gun. I-keep natin yung dalawa. Di pa looted. Located armor. And satchel. Ay, Cell wala. secure. Solid work. Nakasatchel ka na rin ba? Gas is moving. Di ba? Di ba? Ito yung... Station. Pwede sana. Does anyone need this? tumambay na doon. Like, get to the safe zone. May ano ka? May trophy system ka? Uy! Tangina, ito yung dalawa kanina. Dali pa. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Gulag pa naman ako. I can be out there soon enough. Nag-recon kasi tayo eh. Okay, Dalaban ko sa aray. Kita nila. Ah, tapos may kalaban pa sa aray. Ako ng mga tuwa. Hindi ka nakita sa kalaban? Eh, hindi. May kalaban rin sila. May kalaban pa sa aray. Aray. Pinupuntahan ko. Bahala kayo, alis na kayo. Maglabanan kayo dyan. Kunin mo yung sasakyan na kinukuha ko kanina. Kung hindi pa sira. Win this fight and you return to the front line. Eh, wala na. Ang layo ko na You're doon. done here. Tumakas ako, nag-dead silence ako. You're up, soldier. You got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. Your team can still buy you back if they have the cash.